Palakpakan po natin ang ating malapay Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord! Hallelujah! Doble paghalang pa natin isang magandang umaga sa ating beloved evangelist, Pastor Will Desart Almeda. Then I'm forever loving God, mga binamahal, at lagi po natin naalala mo, turo nila isang aral natin pong pinamahal ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa mga beloved children, sa ating minamahal manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal elders, sa inyo man po datihan man, isang upalang umaga po sa ating lahat, at sa ating mga bisita, at sa mga Facebook and YouTube viewers, mapalang araw sa ating lahat. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon, mga minamahal. Aking pong muling sariwain ang kabutihan ng malapay noon nang ako po'y makakilala sa kanyang mga minamahal year 2013. Mga minamahal, ako po'y may karamdaman, skin allergy, mga minamahal, allergic po ako sa anumang seafoods. Particular na po mga minamahal sa hipon at pusit po mga minamahal. Makatikim lamang ako noon ay mag-trigger po agad yung aking allergy, mga minamahal. Talagang kahit isa o dalawang piraso lamang aking makain, mga minamahal, talagang magpapantal yung aking balat, mga minamahal, at kapag aking itong nakamot, mga minamahal, ay nakakasugat. Kaya nung ako'y pumapasok noon, mga minamahal, sa paaralan, mga minamahal, ako'y kulahe yung mga minamahal, hanggang 5 tabo lamang aking maipang ligo, mga minamahal, sapagkat napakahabdi, mga minamahal, nung aking sugat, mga minamahal, dala nung aking skin allergy, mga minamahal. Kahit ako po, mga minamahal, ay nireseta na po, mga minamahal, ng gamot noon, ng kakilala ng aking beloved Papa, mga minamahal, na galing pa ng ibang bansa, mga minamahal. Ang sabi niya mismo ay yung aking skin allergy, mga minamahal, yan po ay namamana, mga minamahal, kaya hindi po talaga mawawala, mga minamahal, bagkus iwasan ang mga pagkain ng bawal, mga minamahal. Kaya mga minamahal, kapag yun ay gumaling, mga minamahal, kapag ako'y muling makakain, mga minamahal, talagang magtitrigger po ang aking karamdaman, mga minamahal. Subalit, nang ako po, mga minamahal, ay makakilala sa malapay noon sa gawang ito, mga minamahal. Sabi ng aking klase noon, sa Jesus Miracle Crusade, ang Diyos namin doon buhay, nagpapagaling. Ano Praise the Lord. Mga minamahal, ang ginawa ko lamang noon, ako'y masaya lamang dumalo, mga minamahal, pumapalakpak, umaawit, magpuri sa mga Pinoon. Nang tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon, mga minamahal, isang gabi, ang aming ulam, mga minamahal, ay hipon. Higit pa sa matikman yung aking talagang nagawa nung gabing yun, mga minamahal. Dahil naiulam ko po, mga minamahal, yun ang aming ulam, halos isang pinggan po, mga minamahal, na hipon yung aming inulam. At naubos ko yun, mga minamahal, na wala sa aking isip, mga minamahal, na ako'y magramdaman pala na skin allergy, mga minamahal, allergic ako doon, mga minamahal. Nung maubos ko, mga minamahal, doon ako sinaway na aking kuya. Sabi niya, ba't ka kumakain yan, di ba allergic ka dyan? Doon ko lang naalala, mga minamahal, ang aking ginawa, pumasok ako sa aking silid, mga minamahal, nagsumamo, huminang kapatawaran sa ating malapino na langit, nagpuri, mga minamahal, at aking nilihan sa aking sarili, kinas out, mga minamahal, at nanampalataya na ako'y pinagaling ng mga Pinoon. Magmula nung gabing yun, mga minamahal, hanggang sa oras na bagamat ako po'y kumakain na mismo, mga minamahal, ng hipon, mga minamahal, yung aking skin allergy, hindi na po nanumbalik, ako'y pinagaling. Praise the Lord. ng mga Amen. Pinoon. Hallelujah. Praise the Lord! Salamat sa ating Diyos sa buhay. Gayon din, mga minamahal, sa pagpagaling sa aking malapinsan, mga minamahal, nung taon din na yan, mga minamahal, ang aking malapinsan, mga minamahal, ay ilang beses nang pabalik-balik sa hospital, mga minamahal, hindi nila malaman kung ano ang kanyang karamdaman. Maging sa albularyo, mga minamahal, nagpa-check up na siya, mga minamahal, talagang ginawa rin, mga minamahal, anumang dasal, mga minamahal, anumang santo mga tinawag, subalit walang kagalingan, mga minamahal, bagus yung aking malapinsan, mga minamahal, lalong bumibigat ang kanyang ulo, ang kanyang likuran at binti, laging sumakasakit daw. Mas gusto niya nakahiga na lang sa folding bed, mga minamahal, o sa kama, mga minamahal, dahil naghihina siya. Kapag siya, mga minamahal, ay magutom, pag siya pinakain, mga minamahal, isinusuka niya din yung mga minamahal dahil nawawalan din siya ng gana hanggang sa nangayayat siya, mga minamahal. Isang gabi, mga minamahal, hindi bang karapat na ako'y ginamit ng malapay noon, sabi ko, kuya, try niyong dumalo sa gawain ng malapay noon dyan sa Jesus Miracle Crusade, sa Mamarlaw Baybay, sapagkat buhay at totoo ang aming Diyos na pinaglilingkuran doon. Praise the Lord. Anumang Amen. karamdaman na inyong naramdaman ngayon, ang Diyos kapag kayo sumampalataya, kayang-kaya kapag galing ng mga Pinoon. Kinabukasan, mga minamahal, sa dumalo rito, linggo yun, nasa likuran lang siya, mga minamahal, nakiisa siya sa mga minamahal sa pagpalakpak sa ating mga Pinoon, nakikinig ng pinagpalampatuan hanggang mga minamahal sa matapos ang balagawain. Doon ko lang siya nakausap. Ang sabi ko, kuya, kumusta ang inyong nararamdaman sa oras? Ang sabi niya sa akin, kapag nandun daw sa tahanan, mahinang-mahina siya. Subalit nung dito daw siya, mga minamahal, nagkaroon siya ng lakas, mga minamahal. Talagang guminhawa ang kanyang pakiramdam. Sabi niya pa, Amen. nung ako'y magutom, una nag-alangan ako dahil baka mangyari lang din yung nangyayari sa akin sa bahay, baka isuka ko lang din yun. Subalit, nung ako'y gutom na talaga, sabi niya,
nung ako'y kumain dyan sa likuran mo minamahal, inihintay niya mo minamahal, may suka yung mo minamahal, pero naparami ang kanyang kain. Ang sabi niya, hindi ko yung isurukan, nabusog ako ang sabi niya. Kaya ang sabi ko, tingnan niyo yan kuya, unang dalo niyo pa lang, pinakitaan na kayo ng himala ng mga Panginoon. Totoo talaga siya sa gawain ito mong minamahal. Hallelujah. Salamat sa ating mga Panginoon sa pagpagaling sa aking malapisa na yun mong minamahal. Akin repair pa sa mata sa mga Panginoon mong minamahal nung ako'y mag-take ng licensure examination mong minamahal for teachers mong minamahal. Hindi na po ako umattend ng anumang review center mong minamahal. Hindi upang pabayaan ang aking sarili mong minamahal. Subalit, madalas kasi ng schedule mong minamahal ay every Saturday at Sunday mong minamahal. Ang pinaisip mga Panginoon kahit reviewin ko lahat, mga minamahal, hindi naman ako nakasisiguro kung lahat ng aking reviewin ay may 5 tanong lang nalalabas doon sa exam mga minamahal. Kaya ako binigyan ng mga Panginoon ng parampalataya, gaya ng mga kapatiran natin hindi nagpapatotoo. Ang ginagawa lang nila, sa halip na sila mag-review mga minamahal, umaatin lang sa gawain ng mga Panginoon, pumapalakpak, nagpupuri sa mga Panginoon, at nagbabasa ng Biblia mga minamahal. Before na kanilang exam mga minamahal, ang ginagawa nila, umaatin pa rin sa halip na i-relax na lang yung kanilang isip mga minamahal. Yun na ang talagang ginamit ng mga Panginoon. Kung nagkaroon ng parampalatay mga minamahal, nung araw ng exam namin, wala akong ibang dalang reviewers mga minamahal. Samantala yung aking mga kasamang mag-exam mga minamahal, lahat sila may daladalang reviewer mga minamahal. Sa tuwing may 1 oras na vacant mga minamahal, para maghintay ng panibagong test mga minamahal, ang iba, ginagamit nila yung para mag-review muli. Yung ibang mga minamahal ay para magpahinga, i-relax ang kanilang isip para maliwalas yung kanilang isip sa pagsagot mga minamahal ng panibagong test mga minamahal. Subalit, ang pinaisip ng malapayno sa iyong balik ko mga minamahal, ilabas yung aking daladalang Biblia, magbasa ng salitang malapayno sapagkat may kapangyarihan. Amen. Sa salita ng Praise the malapayno. Lord. Ang Hallelujah. malapayno magbibigay ng karunungan, maggagabay mga minamahal. After ng exam mga minamahal, naghintay ng 2 months mga minamahal upang may release ang result mga minamahal. Naghintay kami, 7 kami mga minamahal na magkaklase mga minamahal. Karamihan sa aking mga ka-major noon mga minamahal ay umattend ng review center mga minamahal. At lahat sila mga minamahal umaasa na makapasa mga minamahal. Subalit sa habag ng malapayno mga minamahal, hallelujah, isa po ako sa pinasa ng malapayno. Praise the Lord. Amen. 5 doon sa aking mga kasama hindi pinalad mga minamahal. Kaya doon pa lang mga minamahal, lubos kong pinapasa ng malapayno, hindi lamang dahil sa karunungan ng tao mga minamahal, kundi ang Diyos mga minamahal sa kanyang sariling kaparaanan. Pag Diyos ang nagbigay ng karunungan mga minamahal, ay siya po mga minamahal talagang magiging matagumpay sa mga ganyang mga minamahal na tulad ng exam mga minamahal. Kaya salamat sa malapaynoon. At akin din pinapasalamatan mga minamahal nung 2018 mga minamahal, kasunod na taon mga minamahal, nagkaroon ako ng sakit sa baga mga minamahal. Dumating ang point na kahit ganitong malisangan ng parang mga minamahal, mainit, hindi ako pinagpapawisan. Ang pakiramdam ko lagi mga minamahal, ako nilalamig. Lagi ako nakasuot ng jacket o sweater mga minamahal. Maging maglakad dito hanggang dyan mga minamahal sa control mga minamahal. Hinihingal na ako mga minamahal, hindi ako makabalik agad dito mga minamahal. Kailangan ko po munang kahit paano bumawi ng lakas mga minamahal. Pakiramdam ko mga pagod na pagod ako. Magbuhat lamang ng gitara mga minamahal, hindi ko magawa mga minamahal na buhatin yung gitara mga minamahal. Ako'y nakaupo lamang mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, salamat sa mga Panginoon na sa halip na ako mga minamahal talagang pahirapan ng karamdaman na yan mga minamahal. Nung mga time na yan mga minamahal, hallelujah, sa habang ng mga Panginoon sa pagdalo sa gawain ng mga Panginoon, makapakinig na kanyang salita ng mga patotoo mga minamahal, hindi ko na mamalayan mga minamahal, ako'y pinalakas ng mga Panginoon mga minamahal. Praise the Lord, at amen. sariling kaparaan mga Panginoon. Ako po ngayon narito mga minamahal sa iyong harapan mga minamahal. Ako'y pinagaling ng mga Panginoon mga minamahal. Salamat sa ating mga Panginoon. Dati-dati mga minamahal, hindi ko ako makapagsalita tuloy-tuloy mga minamahal sa loob ng 1 minuto. Dahil yung aking karamdaman mga minamahal, na punong-puno ako ng plema mga minamahal, kapos ako sa hangin lagi. Inuubo ako mga minamahal sa tuwing ako'y magsalita mga minamahal. Subalit, ngayon mga minamahal, almost 10 minutes na ang nakalipas mga minamahal, ako'y kinabagan ng mga Panginoon. Praise Salamat the sa Lord, Panginoon. amen. At nung year 22 mga minamahal, 2022 mga minamahal, ipinapasalamat po namin sa mga Panginoon na kami mga minamahal ay talagang pinakalooban mga Panginoon na aming pangalan ng mga minamahal. Nariyan yung pag-labor na aking malasaw doon ko nasaksi mga minamahal, hindi biro mga minamahal. Ang pangarap po mga minamahal ng ating mga minamahal na ilaw ng tahanan mga minamahal. Totoo ang sabi ng Biblia na
sabi nga, mga minamahal, kasabihan, ang kanilang paa, mga minamahal, nasa hukay, mga minamahal, ang isang paa, nasa hukay. It's either ma-survive nila, mga minamahal, o maaari mga minamahal na hindi maging matagumpay, maaring siya at ang anak mga minamahal may mamatay. Subalit, salamat sa malapay noon, mga minamahal, nung dinalami aking malasaw, mga minamahal, hindi na siya nakapag-almusal, tanghalian, gabihan, kahit anong pag-iri niya, mga minamahal, na tinulungan na siya ng kumadron ng mga minamahal sa ospital, walang magawa, sabi ng doktor, mga minamahal, walang energy, wala daw lakas yung aking malasawa, at maging sila, mga minamahal, ay talagang naubusan ng pasensya, mga minamahal, dahil ang tagal na nila doon sa delivery room, mga minamahal. Inabot na alas 12 ng madaling araw, mga minamahal. Ang sabi nila, kung sakaling wala pa rin, ay itakbo na lang ilipat ng ibang ospital. Kailangan ng ECS, mga minamahal. Cesarean section. Noong time na yung mga minamahal, ang iyong balikod, wala pang trabaho, mga minamahal. Bagamat aking pinapasalamat sa mga naroon na aking mga magulang, andang sumuporta, mga minamahal. Subalit, ibang-iba pa rin, mga minamahal, ang aming panalangin sapagkat alam natin, mga minamahal, hindi biro, mga minamahal, ang gastusin kapag ganyan po, mga minamahal. At physically, mga minamahal, ang ibang-iba pa rin, normal, mga minamahal, dahil ang mga bagay, mga minamahal, na magawa niya, mga minamahal, ay same pa rin kumpara, mga minamahal, sa may operation, mga minamahal. Kaya sabi namin, bahala na ang malapay noon, ang mahalaga, sabag ng malapay noon, ligtas silang dalawang, mga minamahal. Kami Amen. nagpuri ng aking malasaw, mga minamahal, ng aking mahal na mama, mga minamahal, doon, mga minamahal, kasama aking malasaw sa hospital, mga minamahal. At mga minamahal, after 18 minutes, mga minamahal, 12:18 ng madaling araw, mga minamahal, January 16, may narinig kami pag-iyak ng isagul, mga minamahal. Ipinanganak yung aming panganay na ng mga minamahal. Praise the Lord. Normal, mga minamahal, normal delivery, mga minamahal. Salamat sa malapay noon sa kanyang kabutihan. Kabagan, mga minamahal. Halina sa mga oras, mga minamahal, na kailangan natin malapay noon. Wala tayo talagang magawa, mga minamahal. At siya lang ating pinatiwalaan. Hindi tayo binibigo ng malapay noon. Salamat sa malapay noon. At gayon din, mga minamahal, sa pagsubok, wala pang isang araw, yung aming anak, mga minamahal, nakakitaan ito ng karamdaman. Nung siya ay umiyak, mga minamahal, nangitim ang kanyang buong katawan, mga minamahal, at tila kinakapos siya ng hangin, mga minamahal. Sabi nga sa Pangasinan, mga minamahal, ay keklat, mga minamahal, pag siya umiyak, mga minamahal. Yung nurse doon, mga minamahal, itinawag niya sa isang pedya, mga minamahal, sinabi niya na kung bakit ganun ang aming anak, bakit pag umiiyak ay nangingitim. Nung chinek ang kanyang oxygen level sa katawan, bumababa, mga minamahal, na from 95 to 100, normal, mga minamahal, nagda-down yan, mga minamahal, hanggang sa 58, yung oxygen level sa kanyang katawan, mga minamahal. Ang sabi nila, hindi pwedeng padidehin, hindi pwedeng painumin, man lamang dahil malulunod daw pag mababa ang oxygen level sa katawan, lalong ikapahamak. Nung time na yung mga minamahal, nakikita namin na ng mga minamahal talagang gutom, umiiyak, pero hindi nga pwedeng padidehin, mga minamahal, dahil hindi pa bumabalik sa dati yung kanyang oxygen level sa katawan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung makausap namin ang doktor, mga minamahal, sabi nila, kailangan dalhin sa NECO, mga minamahal, at doon kailangan obserbahan ang bata, ano ang talaga niyang karamdaman. Pero ang gagawin nilang unang-una ay dapat may normal yung oxygen level sa kanyang katawan. Ang sabi nila, tutubuan daw yung aming anak na maaaring padaanin sa ilong, mga minamahal, o sa bibig patungo sa baga, na is either manually, mga minamahal, na pumping o mechanical, mga minamahal. Pero ang sabi nila, baka sa ongoing pa lang ang procedure, mga minamahal, ay baka hindi kayanin ng aming anak, mga minamahal, dahil sa murang edad niya, mga minamahal, wala pang isang araw ang tanda niya, mga minamahal, at tutubuan na siya, mga minamahal. Alam natin ang malaking tao, mga minamahal, kapag nabalitaan natin sa ospital na sila ay may tubuan, mga minamahal, alam natin 50-50 ang kanyang kalagayan, hindi biro, critical, mga minamahal. Subalit yung aming anak, mga minamahal, sa ganong edad, ang sabi ng doktor, mga minamahal, baka pag ginagawa natin yan, ika-stop ng tibok ng kanyang puso, mamatay lang din siya. Hindi pa natin nasolusyonan, mamamatay na siya. Hindi namin matiyak, hindi namin masasabi, hindi namin mapapangako na yan na magkakaroon ng kagalingan. Bakos baka ikamatay niya. At ang sabi pa nila, mga minamahal, dahil kasagsaban pa noon ng COVID test sa bawat ospital, mga minamahal, anuman na karamdaman, bago i-admit, mga minamahal, ay siyempre, mga minamahal, dadaan ng COVID test. Kapag nakita nilang positibo ang aming anak, after na siya ay mamatay, kung hindi niya yun ma-survive, mga minamahal, ay diretso ng cremation, mga minamahal, sunugin aming anak. Subalit, alam niyo, mga minamahal, ang pinaisim ng mga Panginoon, ang ating Diyos dito buhay, ang Praise the Lord. ating buhay, mga minamahal, nasa kami, mga Panginoon. Amen. Nasa habag ng mga Panginoon,
may kakayahan ang Diyos mo minamahal, bagamat limitado na mo minamahal ang kakayahan, ang karunungan ng tao, ang siyensya mo minamahal, sa Diyos walang imposible mo minamahal. That's right. Nagpatawag kami mo minamahal ng beloved pastoral workers mo minamahal, nagpadala ating beloved or preacher mo minamahal, nung nandoon, nagpupuri mo minamahal, sa halip na kami makaramdam mo minamahal ng nagkawalan ng pag-asa, ng kalungkutan mo minamahal, ang aming naramdaman, pag-asa ng gagaling sa mga Panginoon. Hallelujah! Kagalakan, kasiyahan mo minamahal, na ilayan sa aming anak mo minamahal, talagang bahala na ang itiniwala sa kamay ng Panginoon. Alam niyo mo minamahal, isang araw ang itinaning sa aming anak mo minamahal na dapat magawa ng aksyon dahil kung hindi, may mangyayaring talagang hindi inaasahan mo minamahal. Pero mo minamahal, yung isang araw mo minamahal na binigyan kami ng palugit mo minamahal, sa habang na pinapasalamatan sa Panginoon, inabot pa ng almost 1 month na kasama namin ang aming anak. Ginamit lahat yung mga tao sa aming paligid, lalo na yung sa buhay, nasa halip na silang umusig sa amin at sabihin lang, ay, nasaan ang Diyos? Akala ko pa nagpapagaling. Ang Diyos niyo sa Jesus Miracle Crusade. Sa halip na ganyan, usigin mo minamahal, sila pang ginamit ng Panginoon. Ang sabi nila, ipagpasalamat na lang sa Panginoon dahil Praise the Lord. hindi natin Amen. mananatili dito, baka mas hindi natin kayanin. Dala-dala niya ang kapasanan. May sakit para siyang matindi. Kaya salamat sa Panginoon sa mga salita mo minamahal, sa bawat kapatiran mo minamahal, talagang ang mga simpleng kanilang panalita mo minamahal, na sabihin nila, ang mahalaga, mayroon na kayo anak, may bunga na kayo sa langit mo minamahal. Yung mga salitang mo yan mo minamahal, ang nagpapalakas ng ating kaluluwa mo minamahal, upang sa habang magpatuloy, kumapit, magtiwala sa ating Panginoon mo minamahal. Salamat sa mga naging dahilan upang yung aking dalawang kapatid, na kahit anong share noon mo minamahal, hindi sila sumasama, nagkusang loob sila mo minamahal, atin silang nakasama na naglingkod sa Panginoon mo minamahal, nagamit din sa ubasan ng Panginoon. Ang gawang ganyan mo minamahal ay hindi gawa ng tao mo minamahal, gawa ng ating Panginoon sa kanyang Amen. Praise the Lord. Hallelujah. sa Panginoon. At ngayon mo minamahal, ang sabi nung iba pa nga mo minamahal, nung muling nagdalang tao ang aking malasaw mo minamahal, ang sabi nila, baka same thing ang mangyari, namamana ang karamdaman, baka may sakit sa puso, baka pagkapanak sa ikalawang anak ninyo ay ganoon din ang mangyari. May sakit din, may problema din. Subalit, alam nyo, nung nasa ospital kami mo minamahal, kami pumapalapag, nagpupuri sa Panginoon, sinasampalatan namin, ang Diyos ay may kapangyarihan. Kapag Praise the sinabi Lord. ng Diyos, Amen. para sa iyo yan, mangyayari mo minamahal. Yan ang sinampalataya mo minamahal. At alam nyo mo minamahal, ngayon, ang aming anak mo minamahal, bukas, magna 9 months na mo minamahal. Praise the Lord. Salamat sa Panginoon. Ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilang, kapasalamatan sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kapuri-puri ang ating mahal na Panginoon. Amen. Grabe mga himalang yan, mga minamahal. Ngunit sabi nga, ang Diyos ay talagang nandiyan parati gumagabay sa kanya mga anak. As long as hindi tayo magbabago sa ating paglilingkod sa kanya, mga minamahal, nandoon parati ang kanyang gabay sa bawat sa atin. At habang naganda, ating bilabad na Diyos, kung tayo mo rin tumayo mga minamahal, tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. As for me, behold thy face in righteousness, I will be satisfied. When I awake with thy likeness, I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit
within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew right spirit within me. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At bago tayo magpatuloy mga minamahal, ay atin munang welcome ang ating mga beloved newcomer, beloved Sister Rose Ann Ronquillo from Barangay Minian West, Santa Barbara, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon at kasama rin po niya ang ating beloved brother Reynaldo Ronquillo. At from the same place po, kayo po ay aming po welcome at magantabay lamang po kayo at siya kayo lubos sa pagpapalaim ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Another reminder, mga minamahal, huwag po ninyong hayaan na ma-dehydrate po tayo sapagkat may kainitan ng panahon. Mga minamahal, meron po tayong tubig dyan sa likod. Keep on having intake sa liquid, mga minamahal, para tayo sa ganun mga minamahal maging maayos po yung ating po mga pakiramdam. Amen. At ating samahan mga minamahal, ating mga minamahal ng mga awit sa kanilang papuring awit sa ating mga lapay. But brother Nelson, welcome to Jesus Miracle Crusade National Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Isa na pa natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord.
Dati ako makasala na. Praise the Lord, praise the Lord. Dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sanlibutan, at nalulung sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, at nalulung sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Inubos mo sa iyong dugo, nilinis mo Amen. Hallelujah, hallelujah. ang aking Diyos, kay buti mo ang iyong buhay ay di Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako inibig mo. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Kalbaryo, Lord Jesus. tinubos mo Hallelujah, hallelujah. sa iyong dugo, nilinis mo Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. o aking Diyos, kay buti mo ang iyong buhay ay Amen. di Hallelujah, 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 hallelujah. kahit sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako inibig Thank you, mo. Lord. Hallelujah, hallelujah. Kalbaryo,
Nilinis mo Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O aking Diyos, may buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako. Hallelujah, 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 hallelujah. Kalbaryo, dahil ako Amen. ibig mo. Hallelujah, hallelujah. Kalbaryo, tinubos mo sa iyong dugo. Praise the Lord. Nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ibinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo dahil ako inibig mo. Inibig mo dahil ako inibig mo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Luis. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at tunay nga po mga minamahal na ang Diyos kailanman. Hindi tayo pinababayaan, hindi tayo iniiwanan. Amen? Amen. Despite meron tayo po mga pinagdadaanan, mga pagsubok sa buhay, God is always there. Andiyan parati siya mga minamahal. Sabi nga, kung ano ang buhay, hindi niya pinagkait upang ialay para sa ating mga minamahal, ay ano pa kaya yung mga simpleng mga pagsubok na yan, ating kailangan, kalakasan na yan, ating kapangailangan, kayang-kayang ibigay yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Praise God. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pagkinig na mabuhay na patuto. Atin na pong bigay po sa ating beloved Sister Veron Dumondon sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po'y sundan ng ating beloved brother Teriel Tawaran. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakilay tanging sa ating pinakamamalapay ng Jesus po lamang. Praise God. At ako rin po ay nagpapaabot ng aking dubling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, the entire prophet of our loving God. And I always cherish the blessed teaching of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At bumabati rin po ako ng isang mapagpalang araw po sa lahat po ng kanilang mga mahal na anak. At ganoon din po sa inyo mga beloved brethren. Isang mapagpalang araw po sa bawat isa sa atin. At bumabati din po ako sa ating pong beloved ordained preacher po na nangangisiwa po sa lugar pong ito. Ang ating pong beloved ordained preacher, beloved Bubinir, sa kanya pong beloved daughter, Ate Vine. At sa inyo pong lahat, praise God. At ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong dakilang Diyos sa ganitong pagkakataon na ako po ay isa po sa kanyang pinili sa araw pong ito pang ipahayag ang kanya pong dakilang kabutihan sa aming buhay. Praise God. Pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos sa maluwalhati po naming pag-abot po. Galing ng Cebu, thanks God, at andyan po ang kanyang pag-iingat po sa amin sapagkat po mga minamahal nung last week po nandun po kami sa dako ng Bohol. So, thanks God na pinagpalap po kami, na nakadalo po kami sa isa po sa ating pong outreach po doon sa dako po ng Valencia, Bohol. Nakasama po namin ang ating mga beloved brethren po doon. Praise God. At maging sa dako po ng Cebu Central, andun po na nakadalo din po kami purihin ng ating dakilang Diyos. At pinapasalamatan ko po ang ating dakilang Diyos dahil po nung Monday po, yan po yung araw ng karawan ng aking beloved apo ko
ko, yung 1-year-old po siya, mga minamahal, na nag-health po kami sa dako po ng Panglao. Alam niyo po mga minamahal, from Valencia po, doon po sa dako ng Labuans po ng aking mahal na manugang, nasa halos 2 oras po yung biyahe po namin at sa hindi po inasahan na pangyayari mga minamahal na yung pong sinakyan po namin, yung inarkila po namin na sasakyan po na andyan po na nagkaaberya po pala yung sasakyan na yung monobila po niya, yung pivot joint po ng monobila, andyan po na ayun po sa driver na natanggal daw po yan, yung naputol po. So, yung monobila hindi na po niya, ano bang tawag dyan, yung maikot, yung monobila mga minamahal, tumigas daw po, ayun po doon sa driver po ng sakyan po. At andyan po na medyo delikado po yung daan dahil may mga matarik na lugar dahil bundok-bundukin po yun mga minamahal. So andyan may mga blind curve po. At anytime po mga minamahal, maaari kang mahulog sa bangin pagka yung nagkabire yung sakyan mo doon mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang pag-iingat sapagkat nung nandoon na po kami sa pupuntahan po namin mga minamahal, doon po sinabi ng driver po na sabi niya na sinamahan kayo ng Diyos, sabi po na gano'n. Dahil yung sakyan natin, sabi niya, yung nasira yung monobila niya. Pero salamat sa ating pinakamalapang Jesus, nandiyan yung pag-iingat po sa amin. Praise God. At maging yung nung din po mga minamahal, nung Wednesday ng gabi, andyan po na tumawag po yung aking mahal na manugang, humingi ng baka prayer dahil po nung pabalik po siya ng Cebu, mga minamahal, galing Bohol, sumakay po siya sa fast craft. At andyan po sa kalagitnaan ng dagat po mga minamahal, nasiraan din po yung fast craft, hallelujah. Andyan po na tumawag siya, humingi ng baka prayer dahil po maalon po nung time na yon. So medyo yung mga pasahero, kinabahan po talaga dahil yung tubig po, dahil maalon po, pumapasok na po doon sa fast craft. So bali, salamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang pag-iingat na after 1 hour, naging okay din po yung fast craft po at uwi po ng maluwalhati po ang aking malamanugang. Praise God. At pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos na way back 2010 po, mga minamahal, ako po ay na-diagnose na mayroon po akong 4 na mayuma sa aking reproductive organ. At andyan po mga minamahal dahil po sa unusual bleeding. Sabi ng beloved husband ko, magpatingin ka lang sa doktor at wala namang masama. Sabi niya, mga minamahal, sapagkat kabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal na magmula nung ako tinawag ng ating pinakamalapang Jesus upang siya ipaglingkuran ko sa misteryo pong ito, hindi po ako gumagamit ng gamot, mga minamahal. So andyan po mga minamahal, nung time na yan, ayoko po talaga magpatingin. Alam niyo po mga minamahal, sabi ng beloved husband ko, patingin mo lang para alam mo yung cause kung bakit nagkaroon ka ng unusual bleeding. So yan po ay aking pinagbigyan at andun po mga minamahal, nagkaroon po ng masilang yung ultrasound po at andun po na kita po na meron pa pala akong 4 na mayuma sa aking reproductive organ at sabi po ng espesyalista na doktor po na kailangan daw alisin na po yan mga minamahal, tanggalin yung reproductive organ ko po at kailangan i-biopsy daw yung 4 na mayuma na yan. Alam niyo po mga minamahal, nung pagkarinig ko po sa sinabi niya, sabi ko lang imposible sa Diyos na aking pinaglilingkuran. Puri natin pinakamalawang Jesus at doon po nag-hesitate po ako na sabi ko, hindi ko kailangan ipa-opera to. Buhay ang Diyos na pinaglilingkuran ko. Alam ko maghimal ang mahal na Panginoon, siya ang tutunaw nito. Alam niyo po mga minamahal, nag-alay po ako ng pag-ayuno, mga minamahal, nagsumamo sa ating dakilang Diyos, humingi ng habag. Alam niyo po mga minamahal, after 1 month po, mga minamahal, matapos ko po ang aking pong pag-alay ng ayuno, muli po akong bumalik sa doktor upang ipasuri ulit yan, mga minamahal. At glory to God, purihin nating pinakamalapang Jesus, maging ang doktor po na mga sabi niya, anong ininom mong gamot? Sabi po niya, sabi ko, Dok, wala po akong ininom na gamot. Sabi ko, nanampalataya ko sa ating pinakamalapang Jesus at siya pong tumunaw niya dahil clear po, wala pong nakita sa ultrasound ko. Purihin na ating pinakamalapang Jesus. Praise God. Praise the Lord. At so nagdalangin po ang pagluhod ng ating ginagalang na malapastor. Alam niyo po mga minamahal, maging yung aking pong mahal na pamangkin po nung nakaraang last year lamang po mga minamahal, naputukan po ng appendix yan mga minamahal. 1 buwan po kasi na nagkasakit po yan dahil nagkaroon po siya ng infection sa dugo. Yung may viral infection po sa kanyang dugo mga minamahal. Na ayon po sa doktor po mga minamahal sa
20 na katao o mga bata na magkaroon ng ganyang karamdaman, mga minamahal. Swerte na ako may mabuhay na isa, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang aking pong malapamangkin, nakita ko po yung hirap niya, bagamat isang buwan lamang po yan na nagkasakit, mga minamahal. Andyan po na daig po niya yung lumpo, mga minamahal, del pa. Pag inatake po yung mga rashes po, pag nagsilabasan na po yan sa kanyang mga paa na para pong yung patay na dugo sa ilalim ng kanyang balat, mga minamahal. Andyan po na hindi na po yan makalakad, mga minamahal, na malulumpo po yan, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, nasabayan pa po yan ng pananakit ng tiyan, yung pagsusukap. Andyan po, mga minamahal, na ang akala po namin ay yung pagnanakit ng kanyang tiyan at saka yung pagsusuka po ay pasantabi po sa mga kumakain ay dahil lang po doon sa sakit niya na infection po sa dugo. Subalit hindi po pala, mga minamahal, dahil dumating po sa point na namimilipit na po siya sa kanyang sakit sa tiyan, mga minamahal, na andyan po, mga minamahal, na nasabayan na po yan ng lagnat po, tapos po hindi na po maunat ang kanyang katawan, mga minamahal. Kumbaga, nakabaluktot na lamang po siya, mga minamahal, sa sobrang sakit. Alam niyo po, yung time na yan, sabi na aking mahal na bayaw na, bakit hindi mo man lang ipatingin yung anak mo, panunurin mo lamang ba siya na ganyan, na hintay mo na lang siyang mamatay, sabi mo ganun po ng aking mahal na bayaw sa aking mga kapatid. Alam niyo po, nung time na yan, dinala po namin siya sa doktor upang ipatingin po. At doon nga po, maging ang doktor po na may-ari po ng yung Nazareth Hospital, dahil mayroon po siyang clinic po doon sa Mangaldan po. Alam niyo po, mga minamahal, nung pagkatingin lamang po niya sa bata, sabi po na ganun, sabi niya, posibilidad pumutok ang appendix nito. Sabi po niya ganun, kailangan agaran na ultrasound siya, sabi po ganun. So, inirefer po kami sa dako ng Nazareth po. At doon po, mga minamahal, pagdating namin doon, mga minamahal, isinagawa po yung ultrasound, mga minamahal. Maging yung nag-ultrasound po sa kanya, mga minamahal, nabahala po, mga minamahal, dahil sabi niya, hindi ko makita yung appendix niya, hindi ko alam kung nasaan ba tong appendix na to, bakit hindi makita. Inabot po ng isang oras po para lang talaga paulit-ulit yung ultrasound, pero hindi po talaga nila makita, mga minamahal. Ang nakikita lamang po sa ultrasound, yung mayroon pong unusual fluid po doon po sa ilalim ng tiyan niya, na supposed to be wala po yung fluid na yun, mga minamahal. Tapos po noon, mga minamahal, pero nung time na yan, mga minamahal, andun po ko sa ultrasound room, andyan po na nagpupuri po ako sa ating dakilang Diyos. Sabi ko, nagsusumamo ako sa ating pinakamalapang Isus. Sabi ko, mahal na Panginoon, sa nang dalangin ng malapastor, sabi ko po, mahal na Panginoong Isus, huwag mong hayaan po ang aking malapamangkin na may masamang mangyari po sa kanya. Sabi ko po, yan po ay paulit-ulit ko pong sinasabi sa ating dakilang Diyos, nagpupuri po ako. Alam niyo po, mga minamahal, nung time po, mga minamahal, nang sabi po nung nag-ultrasound po sa kanya na hindi ko makita, sabi niya yung appendix niya, sabi niya, kailangan i-refer kayo sa surgeon, kailangan masuri ng mabuti yung kalagayan ng bata, sabi pong ganun. Alam niyo po, yan po yung time na sabi ko po na ganun na, hindi, lalabas na lamang po namin yung bata, sabi ko, iuwi na lamang po namin siya, sabi ko pong ganun. Subalit hindi po pumayag ang ospital. Bagamat ang ginawa po nila, mga minamahal, ni-refer po kami sa isang surgeon po na doktor. And andyan po, mga minamahal, sabi po kaagad sa amin na kailangan agaran daw po ng operasyon dahil kung hindi malalason daw po yung aking malapamangkin, dahil yung pong fluid na nakita po sa ilalim ng tiyan po niya, yun po yung nana na po yun, mga minamahal, dahil yung nakita po nila sa kanya na hindi lang po kapuputok ng appendix niya, bagkos nasa 2 days to 3 days na po yung pumutok yung appendix niya. Alam niyo po, mga minamahal, sabi, ano pong gagawin niyo po sa kanya, Dok? Sabi ko pong ganun, kailangan operahan ko siya, sabi niya, ilabas ko lahat yung internal organ daw po niya, mga minamahal, para linisan po yan, mga minamahal, para daw yung infection hindi na daw po yan magkalat, mga minamahal. Alam niyo po, nung narinig ko po yung sinabi ng doktor na ganun, grabe, nagsumama po talaga kami sa ating dakilang Diyos. Sabi ko sa aking mahal na kapatid, sabi ko po sa kanya, anong desisyon niyo? Sabi kong ganun. Sabi ng aking mahal na bayaw, kailangan, sabi niya, tanungin mo kung magkano bang kailangan na kailangan financial, sabi po ganun. Sabi ng doktor, nasa 150 po or more. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ng aking
bayaw, sabi po na ganun. Sabi, nagdadalawang isip na po siya, mga minamahal, gusto niyang ipa-opera na hindi, mga minamahal. Subalit, sabi ko, nag-intervene po ako nung time na yun, sabi ko, buhay ang Diyos na pinaglilingkuran natin. Amen, Sabi ko sir. pong ganun, purihin natin, pinakamalapang Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na yun, sabi ng aking bayaw, ano kaya kung ilipat natin sa Region 1, sabi pong ganun. Nung tapos, sabi, hindi po pumayag yung doktor, sabi po ng ganun, kung ililipat niyo ito, sabi ganun, gaano kalayo yung Region 1, wag mula dito hanggang doon, sabi ganun. Tapos kung hindi pa operahan ka agad dyan, sabing ganun, baka kasi yung bata nasa critical siya, baka yung buhay ng bata, sabing ganun, hindi kayo nakakasigurado, sabi po ng doktor sa amin. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, Dok, pipirma ako ng waiver. Ako ang gagawa ko ng waiver. Ilalabas namin na aking malapamangkin. Sabi ko po na gano'n. Sabi ng doktor sa akin, sige, bahala kayo, pero walang pananagutan ng hospital sa inyo kung ano man mangyari. Sabi pong gano'n. So madaling sabi yung pong aming ginawa, mga minamahal. Tapos po, sabi ng aking malabayaw, dalhin natin sa Region 1. Alam niyo po, mga minamahal, nung mga time na yan, mga minamahal, ang mga kalsada po dyan sa dako ng Dagupan ay kasalukuyang ginagawa po. So one way lahat, mga minamahal, hindi ka pwedeng sumalungat sa mga sasakyan, mga minamahal. Subalit nakiusap ako sa mga traffic enforcer na padanin kami dahil emergency yung itinatagbo namin na pasyente. Alam niyo po, mga minamahal, nung malapit na po kami dyan po sa may Region 1 po sa dako ng Arellano po, alam niyo po, bigla pong may parang nagbulong sa akin na kumustahin yung lagay ng bata, mga minamahal. Dahil nasa backride po ako ng driver po. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko sa aking mga kapatid, sabi ko, kumustahin mo nga yung anak mo kung ano na bang nararamdaman niya, sabi ko pong ganun. Alam niyo po, mga minamahal, tinanong ng aking mga kapatid, sabi, kumusta ka na, anong naramdaman, masakit pa rin ba ang tiyan mo? Sabi niya, mama, hindi na masakit yung tiyan ko. Sabi po ng aking malapamangkin, praise God. Alam niyo po, mga Praise the minamahal, Lord, sabi ko, amen. itabi niyo yung sasakyan. Sabi ko, tignan natin yung, sabi ko, dahil po yung pamangkin ko, dinala namin sa hospital, hindi po maunat ang katawan, hindi po siya makatayo. Alam niyo po, pinatabi ko ang sasakyan. Sabi ko, sige, baba ka dyan. Sabi ko, kung totoo yung sinasabi mo na hindi na masakit yung tiyan mo. Alam po niyo, mga minamahal, tumayo ang aking malapamangkin na parang nagdahilan lamang po, mga minamahal, ni sakit, wala na Praise po, mga the- minamahal. At bigla pong humingi ng tubig na inumin, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, pagkainom po niya ng juice sa tubig, hindi na po nagsukayan. Purihin ang ating pinakamalapang Jesus. At alam niyo po, mga minamahal, iniuwi po namin ang aking malapamangkin. Glory, glory to God. Purihin nating pinakamalapang Jesus sa himala na yan, mga minamahal. Grabe, mga minamahal. Praise Kung the- isipin mo, pumutok ang appendix, 2 to 3 days na po yun. Maaring malagay na po sa panganib yung buhay ng aking malapamangkin. Walang operasyon, walang gamot. Pinagaling po yan ang ating Praise the pinakamalapang Lord. Jesus. Purihin natin pinakamalapang Jesus. Hallelujah. At maging po yung aking pong malapamangkin na meron din po akong isang pamangkin po, mga minamahal, na nagkaroon po ng kidney failure, mga minamahal, sa murang edad, mga minamahal. Nagkaroon po ng ganyang karamdaman, mga minamahal, na andyan po na kailangan po niya ng lifetime maintenance na gamot para hindi po, para lang po dugtong sa buhay niya, mga minamahal. Nung dinala ko po yan sa dako ng Cebu, mga minamahal, sabi ko sa aking malapamangkin, itapon natin lahat ang mga gamot na yan. Hindi yan ang magpapagaling sa iyo. Ang mahal na Panginoong Jesus ang magpapagaling sa iyo. Praise the Lord, amen. Tayo, magtiwala tayo, pagagalingin ka, sabi ko sa aking malapamangkin. Sa madaling sabi, tinapon ang mga gamot na yan, mga minamahal. Aking malapamangkin, bagamat nakikita ko po yung hirap niya, mga minamahal, na pagka sinumpong po talaga, hindi makaihi, yung tiyan niya, maglutod po yan, tapos yung mga paa niya, hindi niya talaga mailakad, mga minamahal. Dalhin namin sa school, after 1 hour, tatawag ang teacher sa akin. Sabi niya, ikunin niyo yung pamangkin mo, yung kalagayan niya, nahirapang huminga, dumurugo ang yung ilong, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, itatagbo ko po yan, idadaling ko po yan sa pastoral house po sa dako ng Cebu. Pagkalihan, parang nagdahilan lamang, biglang na lang mahanap ng CR dahil naihina siya, mga minamahal. Purihin natin pinakamahal ng Jesus. At alam niyo po, mga minamahal, sa loob po ng 6 na buwan, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, yung grabing pagsusumamo sa ating dakilang Diyos na maghimal ang ating pinakamahal ng Jesus. Dahil alam ko po sa aking sarili, mga minamahal, na once na may masamang nangyari sa aking malapamangkin, walang ibang sisisihin ang kanyang mga magulang, ang aking malakapatid, kundi ako po, dahil dinala ko ang aking Right. malapamangkin po sa dako ng Cebu na may karamdaman po, na yung karamdaman niya hindi po biro, mga minamahal. Tapos pinatapon ko pa yung mga gamot, mga minamahal. 100% pananampalataya sa ating dakilang Diyos. Yan ang lagi kong sinasambit, mga minamahal. Mahal na Panginoon, ikaw
ikaw magpagaling. Nananampalataya kami sa iyo, ikaw magpagaling, mahal na Panginoon. Alam niyo po, sa loob ng 6 na buwan, mga minamahal, ang aking mahal na pamangkin na nag-agaw buhay, mga minamahal, na nakita na niya po ang kanya pong sundo, mga minamahal, na sabi niya sa akin, tita, sabi niya, may malaking tao dyan sa tabi niyo. Sabi niya, ganun pag sinusumpog po siya, mga minamahal, malaking tao na nakaputi, pero siya lamang po ang nakakakita, mga minamahal. Alam niyo po, sabi ko sa akin, mahal na pamangkin, magsumamo ka sa Papa Jesus, sabi mo, pagalingin ka. Mga minamahal, sabi ko, gusto mo pang mabuhay, batang-bata ka pa, sabi ko pong ganun. Alam niyo po, mga minamahal, andyan ginawa po namin lahat, hindi kami bumitaw sa aming pananampalataya. Praise the Alam niyo po, purihin natin pinakamamahal pang Nisus sa loob po ng 6 na buwan, walang gamot, walang operasyon. Pinagaling po siya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, complete healing po, mga minamahal. Ngayon ang aking mahal na pamangkin po, may sarili ng pamilya po siya, sarili ng trabaho. Purihin natin pinakamamahal pang Nisus sa mga himala na yan, mga minamahal. Maging ang aking pong mahal na ina, mga minamahal, nagkaroon po din po siya ng karamdaman po sa kidney. Alam niyo po, mga minamahal, nung time po na nasa critical po siya dahil po na 4 na araw na po siya na nakahiga lamang, ayaw po niyang bumangon, mga minamahal. Dahil andyan po, mga minamahal, umihi po na grabe yung paghihi niya ng dugo, mga minamahal. Alam niyo po ang himala ng ating dakilang Diyos. Dahil nung time na yan, nadalhin ko po siya sa banal na gawain ng ating pinakamahal na Jesus. Nanaginip po ako, mga minamahal, sabi kong ganun. Ano kayang ibig sabihin ng panaginip ko na yun, mga minamahal? Na sabi kong aking mahal na ina na may karamdaman, yan po ay pinaghimalan. Yun po pala, mga minamahal, yan na po yung time na paghihimalan na siya ng ating dakilang Praise Diyos, the mga Lord, minamahal. amen. Alam niyo po, mga minamahal, nung dinala ko po ang aking mahal na ina sa pastoral, sa banal na gawain po, mga minamahal, nasa Pama po, sa Dagupan po pa po yung banal na gawain po noon, mga minamahal. Alam niyo po ang aking pong mahal na ina na bagamat halos ayaw po niyang sumama sa akin noon dahil po nahirapan siyang bumangon dahil yung grabing pananakit ng kanya pong likod, mga minamahal. Tapos po, mga minamahal, hinang-hina na po siya dahil po 4 na araw na po siyang umihi ng dugo, mga minamahal, at hindi po siya nakakakain ng maayos, mga minamahal. Subalit, ang himala ng ating dakilang Diyos, pagdating po niya ng banal na gawain, mga minamahal, ang aking pong mahal na inoobserbahan ko po siya. Bakit nakatayo siya? Nagpupuri during joyful, nakatayo po yan, mga minamahal. Tapos tatanungin ko siya, Nay, sabi ko, baka gusto mong umupo. Sabi niya, hindi anak, sabi niya, pero hindi niya sinasabi sa akin na siya po ay pinagaling na pala ng ating pinagmamalapang ni Jesus. Alam niyo po, mga manamila, hanggang natapos ang banal na gawain, ako po yung kinukulit-kulit ko po siya, baka gusto niyang pumunta ng CR, umihi, dahil nung nasa bahay po siya, mga minamahal, yung interval po ng pag-ihi niya, mga minamahal, halos oras-oras, tapos dugo po yung nilalabas po niya talaga, mga minamahal. Subalit, pagdating po sa banal na gawain, hanggang natapos ang banal na gawain, hindi po naghanap ng CR. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, Nay, baka naihi ka? Sabi niya, hindi anak, sabi niya ganun. Pagkatapos ng banal gawain, pag uwi namin sa bahay, doon lamang po siya umihi, mga minamahal. Sinamahan ko pa po yan, mga minamahal, sa CR. Doon po, ako po mismo ang nakakita na yung ihi po niya, mga minamahal, kasi linaw ng tubig. Wala na po yung pag-ihi niya ng dugo. Purihin ang ating Praise the Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Maging aking pong mahal na anak, yan din po ay pinagaling po sa kanyang convulsion na umabot po siya sa point na nawalan siya ng buhay po. Subalit po rin natin, pinakamawala pa ni Jesus, napakadakila niya, bagamat andyan po, tao lamang po tayo, minsan andyan nagkukulang po tayo, mga minamahal, nagkakamali, subalit ang ating pinakamamalapang ni Jesus. Sadyang napakabuti niya sa atin, mga minamahal. Pag magtapat ka na maglingkod po sa Kanya, ang mga pagsubok na yan ay kaimong, yung malalampasan mo po yan sa dakilat habag na ating pinakamamalapang ni Jesus. Puri ng ating pinakamamalapang ni Jesus, ng aking pong mahal na anak, bagamat naranasan po niya noon na nawalan siya ng buhay. Siya po'y pinagaling ng ating pinakamamalapang ni Jesus, mga minamahal. At magmula po noon hanggang sa mga oras na to, hindi na po siya nagkasakit dahil nagkaroon po din niya ng infection po sa lungs po. Subalit yan po, mga minamahal, nung ipina-ultrasound ko po yan, clear po, mga minamahal. Praise the Lord, ating amen. pinakamamalapang ni Jesus. Hallelujah. Complete healing po yung natanggap namin sa ating dakilang Diyos. At nais ko rin pong ipatuto po sa inyo kung gaano po katotoo ang pagbibigay, mga minamahal. Tunay po, totoo po, mga minamahal, kung magtapat po tayo sa ating ikaputhandog, mga minamahal, walang pag-alinlangan. Yan po, mga minamahal, ay tunay po na pagpapalain tayo ng ating dakilang Diyos sa lahat po ng ating pong
sa lahat ng hawakan ng ating mga kamay, sa ating mga negosyo, tunay po pagpapalain yan. Sapagkat hindi ko po itinataas ang aking sarili o ang aking pamilya, mga minamahal. Dahil isa lamang po kaming hamag din po, mga minamahal, na maralita, hirap sa buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung bago po mag-start ang pandemic, nag-start po kami ng isang negosyo ng aking mga kapatid. Isang coco lumber po yan, mga minamahal. Tapos po, 3 months pa lamang po namin nag-start ng business. Andyan po nagkaroon ng lockdown, mga minamahal. Hindi po biro yung capital po namin, mga minamahal. Pero hindi po naging hadlang po yung lockdown na yan, mga minamahal. Bagkus, mas lubos po na pinagpala yung aming pong negosyo. Sa loob po ng 4 na taon, 4 na branch po ang ibinigay sa amin ng ating dakilang Diyos. Puri natin pinakamamalapang ni Jesus at pinupuri ko po pinapasalamatan nating dakilang Diyos maging yung pagpunta po namin ng Cebu ito pong last week lamang po, mga minamahal. Alam niyo po, hindi ko po inaasahan yung 4 na pwesto po namin, mga minamahal. Tunay po na pinagpala dahil tumawag ang aking mga kapatid. Sabi niya, ate, paubos na ang stocks natin. Sabi niya, samantalang umalis po kami, kaka-order lamang namin ng yung stocks po namin na 10-wheeler truck, ilang ipabagsak po. Subalit napagabuti ng ating pinakamamalapang Jesus, ilang days lamang po kaming nawala. Yan po, hindi pinabayan ng ating pinakamamalapang Jesus. Bagkus, mga minamahal, pinagpala po na ubos po paubos na po yung stocks na kailangan na po namin ulit magpa-supply po ulit. Kaya po rin natin pinakamamalapang Jesus sa mga biyaya at mga pagpapalang ito. Wala pong sa panasalita o pagpasalamatan siya, mga minamahal. Tunay po, nakapagbuti, napakadakilan ng ating pinakamamalapang Jesus. Kaya medyo mataas na po yung testimony ko po. Pasensya na po. Hindi po, kulang po yung oras po natin. Kaya po, ako po lubos na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus sa lahat po ng mga biyaya, mga pagpapala namin pong nakakamtan sa araw-araw sa pagpapalang physical, material, financial. Lalong higit po sa spiritual na pagpapala, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamalapang Jesus po lamang. Praise God. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Grabing pagpapala yan, mga minamahal. Amen. Makita niyo, mga minamahal, talagang kung maghimala ang Diyos, hindi maipaliwanag ng tao. Amen. Pero sabi nga ng Biblia, mga minamahal, walang imposible sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na po binibigay pagkakato sa beloved Brother Tarhiel Tawaran. Amen. Praise the Lord. Sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Norma Vinluan. Beloved Children's Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamatas na pagpupuri, paglulahati at pagdakila ay tanging sa ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Nagbibigay din po ako ng dubling paggalang respeto sa ating ginagalang na mahal pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. Praise the Lord. Ganun po sa ating mga alala na iwan sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Praise the Lord. Pagbaditin po sa mga kanilang beloved children, praise the Lord, buong Almeida family. Praise the Lord. Nagbibigay din po ako ng pagbati ng isang magandang tanghali sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buwinir, praise the Lord, sa kanyang may bahay, praise the Lord, sa mga elders, praise the Lord, pastoral workers, sa mga baguhan, datihan, praise the Lord, maging sa webcast viewers, isang mapagpalang umaga sa ating praise the Lord, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamalaping Jesus na bigyan po ulit ako ng pagkakataon para ipahayag ang kanyang kamanghamanghang gawa sa aking buhay, praise the Lord, na ginawa nating pinakamalapay noon, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, way back 1994, makakilala kami sa banal na gawain ito, praise the Lord. Sa mga naunang Kristiyano, praise the Lord, na masugid na nag-share ng kabutihan nating pinakamalaping Jesus, andyan na katrabaho ng aking beloved Father, sabi niya, subukan mo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nagpapagaling, Right. bago ng buhay at nagliligtas. Amen. Ganyan po ang kanyang patotoo, sabi ng aking beloved Father. Bakit? Isang Diyos lang naman yung tinatawag natin. Ano bang meron kang Diyos at bakit kakaiba sa inyo? Andyan po na, sa patuloy po na pag-share ng kapatiran po na yan, andyan na sabi ng aking beloved Father, napakabait ng brother na to, pagbigyan ko na nga lang. Andyan na, dumalo po siya sa banal na gawain. Nadatnan niya po, tatlong pamilya lang po nagpupuri sa banal na gawain. Pero alam niyo po, mga minamahal, hindi po sa bilang nakikita. Kumilos po ang presensya ng ating dakilang Diyos. Andyan na napuspos po aking beloved Father, praise the Lord. Sabi niya, kakaiba nga sa banal na gawain to, hallelujah.
Andyan na napakagana ang kanyang pakiramdam. Yung bigat na ramdaman niya, andyan na sobrang gaan, Halipis Road. Sobrang naging masaya siya sa buhay, Halipis Road. Pag-uwi niya po, Halipis Road, andyan na napakasaya niya, napakagana ang pakiramdam. Sumunod na banal na gawain, sabi namin, pwede pa kaming sumama. Sa murang edad namin sumama kami Praise the Lord, magkakapatid. amen. Andyan na pagdating namin sa banal na gawain, tatalon-talon kami, lulundag-lundag kami. Pag sisigaw-sigaw ng Hallelujah, praise the Lord, andyan po na sobrang kagalakan na ramdaman namin. Pag-uwi namin sa bahay, andyan na sabi ng aking beloved mother, anong nangyayari sa inyong mag-aama? Bakit ibang-iba kayo ang saya-saya nyo? Pwede ba akong sumama sa pinupuntahan nyo? Sabi ng aking beloved father, sige sumama ka, Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, buong pamilya kaming niligtas ng ating pinakamahal na Jesus. Di man po karapat dapat, pero sa una't dalangin, mahal na pastor, sa kanyang sakripisyo, sa pagpapasting, Hallelujah, praise the Lord, kabalikat ng mga manggagawa dyan na isa kami sa kinahabagang, Hallelujah, praise the Lord, ng mga papabilang sa banal na gawa. Praise the Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, aking beloved father, may acute ulcer po yan. Matagal na panahon na iniinda niya yan. Labas-pasok po yan sa Lipanto Mining Company. Labas-masok sa minahan, pupunta sa ospital. Hindi pagdaan ng ilang araw na naman, ganun pa rin, lalabas-pasok. Hanggang sa nagpa-counsel sa beloved manggagawa. Sabi ng beloved manggagawa, mag-ayuno ka, Brad. Andyan na malapino na ang tutugon sa iyong panalangin na Lupistro. Alam niyo po, yung sa karunungan ng tao, sabi niya sa kanyang isip, bakit ako pagpapastingin? Bakit hindi ako pakainin? Malipasan nga ako ng gutom, andyan na namimilipit na ako ng sakit ng aking tiyan. Andyan, pag nasubra na naman ako ng busog, mamimilipit na naman ako. Tapos pagpapastingin pa ako. Pero alam niyo po, ang malapino, napakabuti ng ating pinakamalapit. Binigyan po siya ng pananampalataya. Praise the Lord. Tumalima po ang aking beloved father, pero ang kagalingan po ay hindi po agad karakada binigay. Andyan po na gradual healing po yung pinagkaloob. Ang pinagkaloob na sa aking beloved father, naalis po ang kanyang bisyo. Praise the Lord. Amen. Masamang ugali, andyan na inalis ng ating pinakamalaping sus. Madaling magalit ang aking beloved father sa kanyang trabaho. Yan po, sa pag may kinainis ng isang tao, andyan na hindi niya matiis na magalit. Pero iniisip niya, paano ako pag nakasuntok ako na may nakaway ako dito? Paano aking pamilya? Andyan po na, pinagpipray niya po yan ng matagal, pero sa banal na gawain to, andyan na, tinugon ng ating pinakamalaping sus. Andyan po, pagpapahinood na binigay ng ating pinakamalaping na Lupis Lord. Alam niyo po, sa pagdaan ng panahon na Lupis Lord, andyan na, ang mga sakit namin na dati-dati, suki kami ng ospital, andyan na ngayon, hindi na po kami. Praise the Lord, amen. Pinakamalaping sus. Hindi lang po yun, Lupis Lord, sa kabaguhan namin, andyan na, sabi na tinuturo sa banal na gawain yung pagbibigay ang susi ng pagpapala. Andyan po nasagat po kami sa financial kasi 6 po kami magkakapatid. Aking beloved father, kulang po yung kanyang sahod kasi miniro lang po siya sa minahan. Andyan na, bagamat ganun, andyan na nagtapat pa rin kami. Yung bunga ng aming pananim sa aming taniman, andyan na dinadala namin sa banal na gawain. Yung alaga naming hayop, kung ano, yung first fruit namin, kung yung mga pinakamalusog yun, dinadala namin sa pastoral house, binibigay namin sa mga maggagawa. Andyan na dumaan yung panahon, pinagkaluban din kami ng kanya-kanyang trabaho. Praise the Lord. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, may share ko lang po. Bagamat andyan po yung totoo po yung sinasabi nila na teach we a child in the way he should grow. When he gets old, he will not depart from it. Turuan ng mga bata. Alam niyo po mga minamahal, dumating po yung panahon na nung during ng college life ko po, andyan po na tinest po ako na ating pinakamalaping sus, napahiwara po ako ng landas sa Lupis Road. Sobrang hirap po mga minamahal. Yung mga bisyo na di ko sukat akalain na mapagdadaanan ko, dumaan po sa akin sa Lupis Road. Sabi nga na aking mga mahal na kapatid, di nila mawari kung kapatid pa ba nila ako. Sabi nila, napakasama ko sa Lupis Road. Alam niyo po yung bahay namin doon sa dako ng Bagyo, ginawa ko yan na inuman, ginawa ko yan na amoy sigarilyo lahat. Andyan po na sabi nila, anong nangyayari sa'yo? Alam niyo po, dumating yung sobrang paalala natin pinakamalapit sa Salia. Di ko na po makaya, andyan na, bagamat andyan ng pera, andyan yung kalayawan sa buhay ko, pero yung peace of mind, peace of heart na wala po sa akin. Sobrang hirap po, hallelujah. Andyan na hindi ka makatulog, ang dami-dami mong iniisip, wala kang katahimikan sa iyong buhay. Hallelujah.
Andyan po na sobrang hirap. Andyan po na sabi ko, magpapakamatay na lang ako. Nung akmang magpapakamatay ako, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, totoo po ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Bakit ka mo, hallelujah? Gabit araw, nagpupuli ang mga manggagawa, hallelujah, Lord, na nanalikluhod ang ating mga pastor, hallelujah, Lord, na nanalangin para sa ating kaligtasan. Andyan po napaisip sa akin, magpasting. Sa nung time na kinuha ko ang baril ng aking kuya, kasi ang aking kuya na unang nakapasok bilang pulis, andyan na kinuha ko ang kanyang baril. Nung time na pumasok ako sa aming kwarto, babarilin ko ang aking sarili. Andyan po na pinaisip na sa ating pinakamalaping sus na magpasting ako, magpasting. Di ko po alam aking ginawa, basta kinuha ko lang aking damit, nagdiretso ako sa pastoral house sa dako ng Bagyo. Nag-alay po ako ng 10 araw na ayun, hallelujah, Lord. Walang imposible sa ating pinakamamalang panahon, hallelujah, Lord. Naibalik po yung first love sa akin, hallelujah. Andyan po na sobrang kagalakan na aking naramdaman, sobrang gaan, hallelujah, Lord, di ko mawari. Andyan na, pag uwi ko sa aming bahay, niyakap ko ang aking beloved father, sabi ko, Dad, pasensya na po kayo kung naging pasaway akong anak, di man po ako dapat, pero wala akong hihingin kundi sana mapatawad niyo ako sa aking pagiging pasaway, hallelujah, Lord. Andyan po na, pagpasok ng aking kuya, niyakap ko po ang aking kuya, tinulak po ako. Anong bang nangyayari so? Naninibago po sila sa akin. Sabi ko, andyan na kinaapagan ako ng ating pinakamahal na Pinoon. Hallelujah, binalik. Ang masama kong pag-uugali, inalis po yan ng ating pinakamahal na Pinoon. Amen. Praise the Lord. Naninibago po sila sa akin kasi yung dating palasagot na kanilang anak at ang kanilang kapatid dyan na ibang-iba na po, hallelujah, Lord. Andyan na sobrang kagalakan, pag-ibig ang namumutawi sa aking puso, hallelujah, Lord. Pagpunta ko sa school, sa university, andyan na, sabi nila, bakit ibang-iba ka na, hindi mo na kami sinasamahan sa bisyo? Sabi ko, hindi, binago na ako ng ating pinakamalaping sus. Kung gusto nyo, sama ko sa banal na gawain, hallelujah, Lord. Amen. Andyan po na gulat po aking mga barkada, maging aking teacher na andyan na, sabi nila sa akin, hanggat andun sila sa university, hindi ako makakapagtapos ng pag-aaral. Andyan na isa-isa ko silang nilapitan, sabi ko, bagamat ako'y naging pasaway sa ilang taon, pero di ko man maididipin sa aking sarili na binago ako ng ating pinakamalaping sus. Naniniwala ako na malapit ang kikilos at siya magpapakita sa inyo, magiging ilaw ako at asin dito sa school na to. Andyan na, totoo po yun mga minamahal. Andyan na nakita nila na yung kilos at galaw ko. Andyan na presensya na malapit noon. Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, 3 months time natapos ko ang BS Criminology. Pinasan nila ako, nakita nila na ibang-iba na ako, sabi nila, nagbago ka na talaga. Isa kang naging mabuting estudyante sa University, hallelujah, Lord. Hindi lang po yun mga minamahal, dumating din po na yung point na pinadalhan ako ng invitation letter para maging guest sa isang pagtitipon ng mga estudyante. Sa pagpunta ko doon, nag-share ako ng testimony, pero bago po yun, tinaas ko aking kamay, malapit noon, marapatin mo po, pakalinisin mo ang bawat sangkap ng aking katawan, ang aking labi, hallelujah, Lord. Gawin niyo po na ang bawat sasabihin ko, ikaw po ang maluwalhati, sana po matawag sila sa sa gawain to, sa paglilingkod din sa iyo, hallelujah, Lord. Alam niyo po, mga minamahal, pagtaas ko ng aking kamay, nawala po ako sa aking sarili, hallelujah, Lord. Di po ako alam kung kusang nagsalita aking labi, hallelujah, Lord. Pagbulat ng aking mata, andyan na sobrang luha ko. Pagtingin ko sa aking paligid, yung mga estudyante, andyan po na sobrang kagalakan nila. Lahat nag-iiyakan, hallelujah, Lord. Tinatanong nila ako, Pastor, Praise the Lord, amen. sabi sa akin, hindi ako pastor, member lang po ako ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah, Lord. Andyan na sabi nila, grabing bless sila sa kanilang narinig na patuto. Sabi ko, dalo ko sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Isa lang po ako sa pinagpala sa napakaraming tao na pinagpala na tinawag sa banal na gawain to, hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, hindi lang po yun, maging sa aking pagpasok sa serbisyo. Matagal na panahon na 4 years na hindi ako makapasok-pasok sa pagiging pulis. Andyan na hanggang sa dumating aking beloved wife na nagkasama kami. Sabi ko sa ating pinakamalaping sus, malapit noon. Ngayon pinagkalubong mo ako ng makasama ko sa buhay, pamilya. Malapit noon, hinihiling ko din sa iyo. Pagkaluban mo ako ng trabaho para may papakain ako sa aking beloved family. Di po ako binigo ng ating pinakamalaping sus. Pag-akyat ko ng Bagyo, pag-file ko ng application ko, tanggap agad ako. Hallelujah, Lord. Salamat sa ating Praise the Lord. Amen.
Maging sa anong panahon ng pandemic, Holy Lord, alam niyo po mga minamahal, naninibago po sila. Siguro. Andyan po na kabagan na ating pinakamalapit Jesus kasi andyan po na ilang beses kaming na-test ng COVID-19 COVID test pero negative po lahat yan. Hallelujah, Praise the Lord. Ganun din po ang aking kuya na nasabugan ng rifle grenade nung panahon na nasa Kamdangwa sila, naglinis sila ng locker, andyan na nasabugan ng rifle grenade. Tumama ang shrapnel sa kanyang tagiliran pero naputasan ang kanyang damit pero ang kanyang tiyan hindi pinutas ng shrapnel. Praise the Lord, Lord God. Maging sa inyong abang lingkod, na-ambush kami ng NPA sa dako ng Mountain Province, andyan na sabi ko malapit nun, iligtas niyo po ako, hallelujah Lord. Tumawag ako sa aking beloved wife ng backup prayer. So nadalangin ng mga pastor, hallelujah Lord. Andyan po na nakauwi kami at ligtas, hallelujah Lord, hallelujah. Pinag-ingatan kami ng ating pinakamalapit Amen. Lord. Marami pa pong pagpapala, pinagkaloob ng ating pinakamalapit Jesus, himala sa aking buhay, pero short po tayo sa oras. Kaya hanggang dito na lang po, ang lahat ng kapurihan, pasalamat, ay tanging sa ating pinakamalapit Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Glory to God. Ang dami-dami mga pagpapala na yan, mga minamahal. Sapagkat sabi nga ng Biblia mo, minamahal, malaki, maliit na pagpapala natanggap natin sa ating mahal na Panginoon, dapat ipagpasalamat ng kaniyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At aking hiniling, mga minamahal, kung gusto niyo marinig ang full kabuuan ng patutunan ng ating mga kapatid, you can join us during our overnight prayer. Mahaba-haba yung oras natin mga minamahal at grabing mas mahaba rin ang pagpupuri, grabe rin ang pagpapala na nagagaling sa ating mahal na Panginoon. Palampakan po natin ating malapay habang naghahanda ang ating mga beloved children's choir. Tayo muna tumayo muli at tumawid sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah, sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the O and I'm the I be. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song, He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in a King's highway. Walking in a King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in a King's highway. Walking, yes, I'm walking in a King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in a King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal ang ating mga beloved chikiting sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen.
be joy, joy in the Holy Ghost. Let there be joy, let there be peace, let there be power, let there be praise, let there be joy, joy in the Holy Ghost. It was for freedom we were set free. Let every mountain be cast to the sea. Let there be joy, joy in the Holy Ghost. We will declare it to the heavens, and the righteousness of God in which we stand. We will proclaim it to the nations. Every eye shall see, every ear shall hear, every heart will understand. Let there be joy, let there be peace, let there be power, let there be praise, let there be joy, joy in the Holy Ghost. It was for freedom we were set free. Let every mountain be cast to the sea. Let there be joy, joy in the Holy Ghost. We will declare it to the heavens, and the righteousness of God in which we stand. We will proclaim it to the nations. Every eye shall see, every ear shall hear, every heart will understand. Let there be we will declare it to the heavens, and the righteousness of God in which we stand. We will proclaim it to the nations. Every eye shall see, every ear shall hear, every heart will understand. Let there be peace, let there be power, let there be praise, let there be joy, joy in the Holy Ghost. It was for freedom we were set free. Let every mountain be cast to the sea. Let there be joy, joy in the Holy Ghost. Let there be joy, let there be peace, let there be power, let there be praise, let there be joy, joy in the Holy Ghost. It was for freedom we were set free. Let every mountain be cast to the sea. Let there be joy, joy in the Holy Ghost.
cross the empty grave. Life eternal you have won today. Shout it all, Jesus is alive. He's alive. And oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Forever I am changed. When I stand in that place, we at last meeting face to face. I am yours, Jesus, you are mine. And this joy and perfect peace, earthly pain finally will cease. Celebrate, Jesus is alive. He's alive. And oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same.
hallelujah, hallelujah. Higher than the mountains that I face, stronger than the power of the grave, constant in the trial and the change. This one thing remain. This one thing remains. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love. On and on and on and on it goes. Yeah, it overwhelms and satisfies my soul. And I never ever have to be afraid. There's one thing remain. There's one thing remain. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love. Higher than the mountains that I face, stronger than the power of the grave, constant in the trial and the change. One thing remains. This one thing remains. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love. In life, I'm confident and covered by the power of your great love. My depth is faith, there's nothing that can separate my heart from your great love. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love. Your love never fails, never gives up,
Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless mo, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Ang pinapataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. At po'y nagpapabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist pastor, Wildestrad Almeida. At ganoon din sa pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. At ganoon din sa kanila pong beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved evangelist pastor, hallelujah, sa buong sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier, at ganoon din sa ating beloved children, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na mga awit, instrumentalists, hallelujah, sa lahat ng kapatiran, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. And praise the Lord at ito nagpamahal na sa ating mga minamahal na bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po naman minamahal na pinagpala po kayo ng dakilang Diyos, hallelujah, dahil yung matutunghayan, makikita kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos sa pamamagitan ng mga buhay na patotoo, hallelujah. At talagang makikita nyo, masasabi nyo sa inyong sarili, ako'y pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay mo na mahal na ito, ang pagparito nyo talagang ito ba'y grasya na nagmumula sa Diyos. Yan ay grabing pagpapala po mo na mahal. Talagang isang tunay na napakagrabing pribilehiyo mapabilang sa pamilya ng Diyos. Hallelujah. Makikita nyo kung gaano ka makapangyarihin ang aming Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal man mahal, tuloy-tuloy na po tayo sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. At ating na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Norma Bilwan. Amen, praise the Lord. At sundan po sila ng ating beloved Youth and Singles Choir. Maganda na rin po ang ating beloved Brother Mark de la Cruz. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon mo lamang. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde Almeida. At ganon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, sa ating beloved elders. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nandito po ako sa iyong harapan upang maipahayag ko po ang kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, una kong pasasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kahapon po ako po'y nagdaos po ng kaarawan po. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan na nadagdagan po ang aking taon po. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po nung wala po ako dito sa Kongregasyon na Jesus Miracle Crusade International Ministry, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada. Umiinom po ng gin para mura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, naway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po, binigyan po ako ng kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Ang aking pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng mahaba, naka-shirt, naka-sleeveless, naka-pantalon. Lahat yan, inalis po. Binago po ako ng ating Praise the Lord, hallelujah.
Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po sa aking sakit po, ang aking kagalingan po dahil year 1998 mayroon po akong sakit na symptoms po ako pinag-bleeding na akala ko po oras ko na po yun dahil dumating sa punto na talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Bagamat ang aking mga kapatid, hindi pa po sila safe. Takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa doktor. Alam niyo po, itinakbo po ako. Pagdating ko po doon, talagang andyan po. Ako po talagang ini-examine, chine-check up, inoobserbahan. Nilaspa po ako. Alam niyo po, dahil may bukol po ako sa matris, talagang yun po ang sanhi po ng aking sakit po na akala ko po dahil malilit pa po ang aking anak. Dahil po sa patuloy po yan na ini-examine po ako, ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan dahil po sa patuloy po yan na inobserbahan. Sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya sabi ko po sa aking bilabad ate, sakit, sabi ko po sa kanya, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak dahil ako lamang po ang binubuhay ko po ang aking anak ng isa lang po ako dahil malaga po akong nabiyuda. Alam niyo po, sabi po ng aking bilabad ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi niya po, yun nga po, sabi po ng doktor ay, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun nga po ako sa bahay dahil marami pong gamot na ibinigay, pinasyalan po ako ng bilabad ate ko po na sabi niya, lahat ng gamot mo itapon mo, sabi niya, sumama ka sa gawain. Sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, sa kalagayan ko ito, hindi ko po kaya, hihiga po ako doon. Sabi ko po, alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Diyan pa po ang gawain po natin sa Barangay Lukban. Nadatnan ko ang mga kapatiran po na sila po'y nagpupuri. Ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. mahal na Jesus. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, sa una't panalangin po ng ating beloved pastor Wildestrada Almeida, kabalikan ng ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po nung baguhan po ako, talagang marami pong bagusig. Talagang dyan, nilalakad ko po dahil po yung baring po namin sa Tandok Lugsab, nilalakad ko po hanggang highway po yan. Kasama ko po ang aking mga apo. Talagang tinitiis ko po yan. Inuusig po ako, tinatawanan po ako dahil po kung bakit daw dalo na po akong dalo. Wala po kaming pamasahe. Sabi po nila, wala kaming makain. Pero hindi ko po yun tinignan. Nagpatuloy po ako dahil po yung aming bahay, sira-sira po, butas-butas po yan, tumutulo yan tuwing bagyo. Umaalis po kami sa kabilang bahay. Hindi ko po mapagawa yan dahil po maliliit pa po ang aking anak. Ako lamang po ang naghahanap
Pag nakatinda po ako, yung aking paninda, kinukuha ko pa po sa aking bilabad atin. Makatinda po ako, pambili lang po namin ng pagkain. Kaya yung aming bahay talagang tumutulo po yan. Dahil sahig po ang aming, yung sahig, yung dingding po namin, butas din po. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Kahit isang gamit, wala po kami. Kahit gripo, umiibgib po ako sa kabila. Pero hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Alam niyo po, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Talagang nandyan ngayon po ang aming bahay. Hindi na po tumutulo. Talagang naayos na rin po. Hindi pa po tapos. Pero ipinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Dahil napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Jesus. Right, Hindi amen. po ako pinahiya ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinagkaluban din po kami ng sariling motor. Alam niyo po, yun po ang aming sinasakyan po na may sidecar. Dalawa rin po, single po sa aking mga anak. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sa aking anak na siya po kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan. Alas 12 po, pumunta po sa aming bahay dahil siya po nakatira dyan po sa barangay Malacanang sa amin, barangay Tandok, nakapag-drive pa po ng motor. Alam niyo po, pagdating po sa aming bahay, sabi niya sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, binalot niya po ang kagat ng ahas. Nung ipinakita po sa akin, inalis niya po. Nakita ko po ang kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka dahil kung tumalab yung kamandag marahil sa oras nito, wala ka na, patay ka na. Pero napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ingatan po ang aking anak na yan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa aking manugang po na mayroon pong bato sa abdo po. Alam niyo po, nasa Maynila po yan. Ngayon po, nandun nga po dahil talagang ang kulay na po niya, dilaw po. Hindi nakakakain niya, makakain lang po ng 2 kutsara. Isinusuka niya po. Alam niyo po, nung sabi po namin na magbakasyon ka, sabi po namin, at ikay isasama namin sa gawain sa San Carlos, magbakasyon pa ka dito. Alam niyo po, nung nagbakasyon nga po siya, yun po, sinama namin, ipinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, talagang nandyan, siya po yung nagpatuloy sa paglilingkod. Sa 6 months po yan, nananatili po dito. Nung nainip na po, umuwi na po sa Maynila dahil andun po ang aking anak, doon po nagtatrabaho, kaya siya po yung umalis na po. Alam niyo po, nung pagdating niya po sa Maynila, siya po yung talagang nagpa-ultrasound. Alam niyo po, nagpa-ECG pa po yan dahil hindi po yan makahinga nung nandito po siya. Talagang hindi po yan tumatayo. Nandyan lang po. Alam niyo po, nung nagpa-ECG, nagpa-ultrasound, lahat ng ultrasound niya po, yung ultrasound niya po, clear na po. Wala na po siyang sakit. Tinunaw na po ng ating pinakamamahal na Jesus yung bato niya po. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ipinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat dahil po sa kabutihan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Right, amen. Andyan lagi siya. Hindi po tayo pinapabayaan. Amen. Kaya tayo po ay nagpapatuloy po sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi lang po puro pagpapala na material na bagay, kundi higit po ang
mas mainit pa po sa impyerno, kaya magpatuloy po kayo sa paglilingkod. Sabi ko po sa kanya, kaya ipinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Thank you. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah! Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Norma Bilwas. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah! Tunay po napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah! Imagine, kinanakagat ng ahas yung kanilang anak manamahal. At tunay po manamahal talagang medyo minsan nakakalungkot na bagay manamahal. Grabe ang patutuon ng ating mahal na kapatid, pero yung ating mga minamahal na kapatid parang hindi pa halos makapalakpak. Tandaan natin manamahal, ang pinupurit, pinapalakpakan natin dito ay ang ating buhay na Diyos. Hallelujah! Na talagang dapat natin purihin, sambahin manamahal. Hallelujah! Sa grabing mga gawa ng ating dakilang Diyos, walang makakagawa ng mga bagay na ganyan. Imagine, ang ating mahal na kapatid may sakit na cancer, tinuklaw ng ahas yung kanyang mga anak, yung kanyang anak na mahal, grabing pagpapala. Kung wala tayo sa ministeryong to, wala ang Diyos na nag-iingat sa atin. Malamang ang anak ng mahal na kapatid ay patay na. Ngunit dahil buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran, ang ating Diyos na nagliligtas at nag-iingat parati sa atin. Kaya grabing pribilehiyo natin, minamahal. Kaya mapalad tayo sa lahat ng mapalad na mapapembro sa ministeryong ito, minamahal. Dahil ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tayo, abang tumayo po namin mahal, tayo umawit sa ating dakilang Diyos habang naghahanda po ang ating beloved choir. Amen, praise the Lord. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umindak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umindak katulad ni David. Umindak sa Diyos, umindak sa Diyos, umindak katulad ni David. Umindak sa Diyos, umindak sa Diyos, umindak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, pumalakpak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, pumalakpak katulad ni David. Pumalakpak sa Diyos, pumalakpak sa Diyos, pumalakpak katulad ni David. Pumalakpak sa Diyos, pumalakpak sa Diyos, pumalakpak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo manamahal. At tayo makisabay sa makalangit na dadalhin ng ating beloved choir. In our beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Amen, praise the Lord. I'd like to teach, sing as one big family in no
as we singing. And those that come to greatest love. God so loved the world that He gave His only Son. Whosoever believeth on Him should not perish, but shall live forever. God so loved the world that He gave His only Son. Whosoever believeth on Him should not perish, but shall live forever. There's a naked, you're missing one important part. The greatest love. God so loved the world that He gave His only Son. Whosoever believeth on Him should not perish, but shall live forever. God so loved the world that He gave His only Son. Whosoever believeth on Him should not perish, should not perish. Heaven above. Live forever. Live forever. Live forever. So wicked. Live forever. Live forever. So wicked. Live forever. Live forever. That's how much you love us. That's how much you love us. That's how much He loved us. He gave His only Son. That's how much He loved us. Loved us. He gave His only Son. That's how much He loves us. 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 Live forever. Live forever. Live forever. So wicked. Live forever. Live forever. So wicked. Live forever. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
too small for your great hand. Lord, please include me in all your plans. I'm a willing vessel, work through me. Cleanse his heart and purge all that's unclean. But through you, new mercies I will see. I'll soon for the school after you mold me. Your ways are higher, your ways are perfect, you're perfect. You got the whole world in your hand. Your ways are higher, your ways are perfect. You're the God that's in control. You got the whole world in your You're the God that's in control. You've got a whole world in your hand. Yours is higher, yours is perfect. You're the God that's in control. You've got the whole world in your hand. Yours is higher. Yours is perfect. God that's in control. You've got the whole world in your Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So safe, find a way at the sound of your great name. I'll come down, feel no shame at the sound of your great name. Every fear has no place.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Souls receive grace at the sound of your great name. The fatherless, they find the rest at the sound of your great name. The sick are healed and the dead are raised at the sound of your great name, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Redeemer, my healer, Lord Almighty, my Savior, defender, you Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Redeemer, my healer, Lord Almighty, my Savior, defender, you are my King. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, Praise the Lord. Hallelujah. you are high and lifted up. Praise the Lord. And Hallelujah. all the world will praise your great name. Praise the Lord. Hallelujah. Save for us, Son of God. Praise the Lord. You Hallelujah. are high and lifted up, and all the world will praise your great name. Your great name. Your great name. Redeemer, my healer, Lord Almighty, my Savior, defender, you are my King. Redeemer, my healer, Lord Almighty, my Savior, defender, you are my King. Redeemer, my healer, Lord Almighty, my Savior, defender, you are my King. Salamat po sa Panginoon. Hallelujah.
that was slain for us. Son of God and man, you were high and lifted up. And all the world will bless your name. Jesus, worthy is the Lamb that was slain for us. Son of God and man, you are high and lifted up, and all the world will bless your great name. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Tunay na napakabuti ng ating Diyos. Hallelujah. Ang ating dakilang Diyos ay lagi tayong sinasamahan. Talagang hindi tayo binibigo sa tayo magkakatipon-tipon, mahal. Patunay na ang Diyos ay lagi nating kasama. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay ng patotoo. Hallelujah. At atin na pong ibinibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mark de la Cruz. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Miriam Reyes. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na puri sa ating pagsamba, puri, pagdakila, para lang po sa ating pinakamalapay na Jesus. At sa lubiging pag-alam po sa ating beloved pastor, Will Distrada Almeida. At hindi po natin makalimutan ang aral na turo nating beloved assistant pastor, Leila C. Almeida. At sa ating beloved workers, sa pinangisipan po natin beloved ordained preacher, Buwiyer, sa kanilang beloved daughter, at sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. At sa inyo na po lahat, mga minamahal, magandang tanghali na po o hapon sa inyong lahat pong minamahal. At ako'y pupuri na papasalamat sa ating pinakamalapay na Jesus sa binibigay niyang kalakasan na physical mga tawan. Hanggang sa mga oras na ito, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamalapay na Jesus. Iayag ko po ang kabutihan na ginawa ng ating pinakamalapay na Jesus sa aking buhay mula nung ako'y magitan po ang murang inagpunimahal. Hindi inaasahan na darating sa aking buhay po ito na magkaroon po ako ng sakit na diabetes manimal. Sa murang edad, hindi nakayanan ng aking physical na pangatawan. Alam po na mahal, ito namaga po yung aking buong katawan po na mahal hanggang sa hindi ko na makaya na yung aking nararamdaman ng sakit. Kaya aking mahal kong ina, nabahala po sila na ako'y dalhin po sa ospital. Nandyan po mahal na ako'y sinaksakan po ng mga gamot po agad. Number 1 na po yung suero po ni mahal. Pero hanggang sa pagtatagal po sa ospital, nandyan po yung mahal na wala man lang akong, hindi man lang naibsan ang aking na karamdaman. Halos nandyan patuloy yung aking pamabaga po ng aking katawan po na mahal. Hanggang sa aking mahal kong kuya na umuwi po dito po sa San Carlos po na mahal. Kami po siniran po ng kabutihan ng ating pinakamalapay noon. Pero nandiyan po ni mahal ang aking mahal kong ina. Parehas lang doon po ang pinaglilingkuran na Diyos. Tinatawagan na Diyos. Pero nandiyan po ni mahal na aming tinatawagan na Diyos. Hindi nakikinig sa aking mga dalangin.
na ako gumaling sa aking karamdaman po na mahal. At nandyan po na mahal na sa patuloy sa paggamot ng medisina po naman ng doktor. Nandyan po na mahal na hanggang sa kuya hindi ko na po malunok po yung binibigay po nilang gamot po na mahal, mga capsule. Pero nandyan po na mahal na dinadaan na lang po sa dextrose para pumasok po sa aking katawan po na mahal. Pero nandyan po na mahal na kuya, sabi ko sa aking mahal kong ina, nahihirapan na ako dahil sa gamot na binibigay nila sa akin na hindi dumadaan man lang sa aking halos sa ugat ko na lang pinaparaan. Nandyan po na mahal na aking mahal kong kuya na hindi siya nagsawa na ipayag po ang mga kabutihan natin pinakamalapay ng Diyos ng aking mahal kong ina. At nandiyan po yung mahal na ng aking mahal kong ina. Sabi niya, ilalabas na raw po ako sa ospital. Pero nandiyan po yung mahal na nagalit po yung mga doktor dahil hindi raw po ako magaling. Tapos ilalabas po ako ng aking mahal kong ina. Nagalit po sila. Nandiyan po yung mahal na sabi ng doktor na isang mahal, bibigyan po ako ng isang linggo mahal para obserbahan. Pero nandiyan po yung mahal na sila na po yung umayaw dahil wala na po akong ginawa na nila lahat para kaya gumaling sa aking karamdaman. Pero nandiyan po yung mahal na bigo po sila. At ako nagpupuri na papasalamat sa ating mahal na Panginoon dahil bagaman ang aking mahal kong kuya, hindi siya nagsawa. Dinala po kami sa gawain ng sa ating pinakagawain ng ating mahal na Panginoon. Kasama po aking buong sambayanan. Doon na lang kaparaanan na kami po makakilala sa ating pinakamahal na Panginoon. Bagamat nandiyan pa ni mahal. Habang kami po nakikinig, nagsalita ng ating pinakamahal na Panginoon Diyos, nag-obserba kung anong klaseng gamot na ibibigay sa akin dito po ni mahal. Ang sabi ko sa aking mahal kong kuya, anong klaseng gamit yan para ako gumaling sa aking karamdaman. Sabi ko, nandyan po ni mahal, buhat po ako ng mga kuya ko ni mahal. Nandyan po ni mahal na makinig lang po at tinanggap po namin, tumanggap po ng bautismo, tubig sa ating pinakamalapay ng Diyos. Ang unang dalangin, ating beloved pastor, Will Estrada Almina, kabalikat mo ng mga gabang ni mahal. Yung aking karamdaman na pamamagaan, aking katawan mo ni mahal. Ito ay unti-unti pong pinagaling ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At ako ay lang pupuri na papasalamat sa ating pinakamalapay sa patuloy pagdalo. Nandiyan po ni mahal ang aking karamdaman hanggang sa mga oras na ito. Ito po ay pinagaling na ng lubusan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At ako ay nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamalapay dahil sa sinabi ng doktor na 1 linggo lang daw po yung aking itatagal ng aking buhay. Pero nandyan po ni mahal. Ako ay nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamalapay Diyos. Dahil hanggang ngayon, ako ay nakatayo sa inyong harapan ni mahal. Nabuhay po ni mahal. At salamat sa ating pinakamalapay Diyos dahil mula nakilala ko siya. Nagbago ang aking buhay. Nagkaroon ang direksyon ng aking buhay. Bagaman nandyan po ni mahal na halos napaibig sa sanlibutan. Pero nandyan po naman ako sa patuloy na pagbigay ay susi ng pagpapala po ni mahal. Kayo po nandyan pinatili ng ating pinakamalapay ng Sus sa pag-iingat niya sa aking pamilya. Ako ay napapasalamat sa ating pinakamalapay ng Sus at sa mga papalang pinansyal, pisikal at papalang spiritual ang lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamalapay ng Sus po lamang. Yung malakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po mga kapatid sa ating beloved brother Mark de la Cruz sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Imagine ang ating mahal na kapatid, tinaningan na 1 linggo lang. Pero ang ating mahal na kapatid, ilang
taon na minamahal, buhay na buhay pa rin, pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Kanyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Napakarami mga problema, mga pinagdaanan natin, mga kapatid po rin. Nandyan talaga ang ating dakilang Diyos na patuloy na gumagabay sa atin. Yan ang mga grabing pagpapala, pero yan ay mga dahil sa mga nanalangin sa atin parati. Ang ating beloved Honorable Pastor, nandun minamahal na talagang patuloy na nanalangin sa atin. Minamahal talagang mapalad tayo sa lahat ng mapalad dahil may mga nanalangin sa atin. Kabalikat ng ating mga minamahal na manggagawa, minamahal. Andun minamahal, umaga, gabi, minamahal, nandun sila nanalangin upang tayo gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga gawain, sa ating mga bahay, minamahal. Ganyan tayo kapalad, minamahal. Kaya't laging nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. At tayo po'y magpapatuloy na po minamahal at ating na po binibigyan po pagkakataon sa huling magbabahagi na po ng buhay na patotoo, ating beloved Sister Miriam Reyes. Amen, praise the Lord. At ating na rin po pinaganda ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At Praise ako the Lord. din po ay nagpapaabot ng doble paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. At ganoon din po, patuloy po nating inaalala ang mga banal na turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako din po ay bumabati sa buong beloved Almeda family at sa lahat po ng beloved pastoral workers at sa inyo po mga beloved kapatiran. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po yung nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus na ako po muli ay nabigyan ng pagkakataon upang mapahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal po sa aking buhay, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung ibang lingkod talagang napakatagal po na naging backslider po ako, mga minamahal. At hindi ko rin po sukat na akalain na ako po ay makakapanumbalik sa gawain ito, mga minamahal. Sapagkat kung sarili ko po ang masusunod, mga minamahal, talagang wala na po ang kabalak-balak na balo sa gawain ito sapagkat sa mga kadahilanan na talagang andyan po ang hindi ko makaya ang pagsuot ng may kabanalan, mga minamahal, sapagkat ang yung abaningkod noon, mga minamahal, kung ano yung uso, ganun po yung aking kasuotan, mga minamahal. At kaya't maraming salamat po sa ating pinakamamahal po Jesus nang ako ay muli niyang kinhabagan na makapanumbalik sa gawain ito, mga minamahal. Andyan po na yung dating hindi marunong magsuot ng may kabanalan, talagang ako ay kanyang kinhabagan, mga minamahal. Talagang ako ay marunong nang magsuot ng may kabanalan ngayon, mga minamahal. At ganoon din po yung abang lingkod, dating napakagulo ng aking buhay, mga minamahal. Andyan po ang walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Andyan din po ang napakaraming bisyo, mga minamahal, na kasama aking mga kaibigan sa oras ng gabi, mga minamahal. Andyan po na wala kaming ginawa kundi ang magkasayahan hanggang sa abutin po kami ng inuumaga po kami, mga minamahal. Ganyan po ang yung banlingkod noon, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus nang ako ay makapanumbalik sa Kanya. Talagang ang lahat ng mga hindi kaaya-ayang gawain ko, mga minamahal, talagang ito ay inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At akin din pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Aking muling sariwain ang malaking himala na ginawa ng ating pinakamamahal sa aking buhay, mga minamahal. Way back 2010 po, mga minamahal, ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer, mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor, mga minamahal, kapag hindi ko daw po ito pina-opera, mga minamahal, hindi niya masasabi kung sa loob ng 2 taon daw ay ako pa ay mabubuhay pa. Sapagkat yung cancer cells na nakita po sa akin, mga minamahal, ay masyadong malignant po, mga minamahal. Kaya sa madalit sabi, mga minamahal, talagang nag-undergo po ako ng mga biopsy, mga minamahal, para malaman kung cancerous nga ba talaga yung aking karamdaman, mga minamahal. At nung nakuha ko yung aking biopsy, ito po ay confirm na isang
tawag nila sa medical term, mga minamahal, papillary carcinoma ang minamahal. Nung nalaman ko yan, mga minamahal, bilang tao, mga minamahal, ako po ay pinanghinaan ng loob sapagkat nung mga panahong yan, mga minamahal, hindi pa ako nakakapanumbalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ang naisip ko po, kung mamatay man po ako, mga minamahal, hindi ko alam kung saan po ako patutungo, mga minamahal. At isa pa, mga minamahal, ng mga panahong yan, napakalilit pa ng aking mga beloved babies, mga minamahal. Hindi ko din po alam kung maiiwan ko sila, kung sino po ang mag-aasikaso sa kanila. At ngunit ang pinaisip ng ating pinakamamahal pa yun sa akin, mga minamahal, ay ang muling manumbalik sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. Ginamit ang aking beloved tita, sabi niya, manumbalik daw ako, mag-alay ng pag-aayuno sapagkat yung mga ibang kapatiran na wala ng kagalingan ng kanilang karamdaman, ito ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ganun din po ang aking ginawa, mga minamahal. At andyan din po na aking mga beloved tita, talagang sinamahan nila ako sa pag-aayon ng mga minamahal. Talagang andyan po na nag-alay din sila ng pag-aayon ng mga minamahal. Bagamat may hawak po akong financial noon, mga minamahal, para pang-opera, ngunit pinili ko na lang po ang manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon na siya ang magpapagaling sa aking karamdaman, mga minamahal. Kaya mula noon, mga minamahal, year 2010 po, talagang hindi ko na po ito pinagalaw, hindi ko na po ito pinagamot, mga minamahal. Ang iyong balingkod na yung 2 years na taning na lamang po sa akin, mga minamahal, ng aking doktor, mga minamahal. Hanggang ngayon, mga minamahal, andyan pa rin po na taglay-tagali ko pa rin ang kalakasan, kalusugan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pinakamamahal na po Jesus, sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Wilgis Almeda, ay yung habang lingkod, ako ay muling kinabagan ng ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya hindi po ako magsasawa na ipapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sapagkat kung hindi po ako kinabagan mga ating pinakamamahal na Jesus, malamang wala na po ako sa inyong harapan ngayon, mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ganoon din po, mga minamahal, akin din pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Yung aking beloved apo, mga minamahal, na andyan po na 2 beses na itong instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Yung una po, mga minamahal, isang umaga po, mga minamahal, bigla na lang sumama yung kanyang pakiramdam, mga minamahal. Lahat na lang po ng tinitake niya na pagkain, mga minamahal, ito ay kanyang nilalabas. Hallelujah. Talaga, ito po ay kung makikita mo siya, mga minamahal, talagang maawa ka sa kanya, mga minamahal, sapagkat ito ay nalulupaypay ng mga minamahal. At dali-dali siyang, dinala nga siya ng aking anak sa kanyang pedya, sa kanyang doktor, mga minamahal. At ang sabi nga sa kanya, ito ay i-confine na sapagkat malapit na siyang ma-dehydrate, mga minamahal. At ngunit umuwi pa yung aking beloved anak sapagkat hinintay pa po kami na makauwi ng bahay sapagkat ipapalehens daw niya po ito. Nung pag-uwi namin, mga minamahal, pag makikita mo yung aking beloved apo, talagang hinang-hina na po, mga minamahal. At nakahanda na rin yung kanilang mga gamit, mga minamahal, papuntang hospital. At nung nailehans nga po ito, mga minamahal, sa unat dalangin ng ating beloved Pastor Wilgis Almeda, alam niyo, mga minamahal, ito po instant na pinagaling ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Wala pang 1 minuto, mga minamahal, biglang naglaro yung bata, kumain. Praise the Lord. Hallelujah. Nung dumating yung aking anak na susundin niya ang kanyang beloved ate para ihatid sila sa hospital, sabi niya, asan na yung, ito ba yung dadalhin sa hospital? Hindi naman siya, mukha naman na siyang malakas, naglalaro na. Kaya maraming salamat sa ating pinakamahal Praise the na Lord. Jesus. Hallelujah. At naulit po, ito, mga minamahal. Hallelujah. Last month lamang po, mga minamahal. Ito, may nakain siyang may nakain po siya na naging dahilan po ng kanyang pag-LBM, mga minamahal. At
At sapagkat ako po yung nagbabantay sa kayo ng time na yan, pabalik-balik po sa CR yung aking beloved apo at namimili po sa sakit ng tiyan, mga minamahal. At syempre bilang tao po mga minamahal, na aburido na rin po ako mga minamahal sapagkat meron siyang hindi nakain na hindi na umano sa tiyan niya, mga minamahal. At nung pagdating, kagaya ng dati mga minamahal, pagdating ng beloved ko mga minamahal, pinalayan school ito mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, instant din pumuli itong pinagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hindi na po siya nagtayo, tumigil po ito mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa lahat ng himala na pinagkaloob niya sa amin mga minamahal, sa mga pagpapala at bilang hindi man po karapat-dapat mga minamahal, ako'y kinabagan ng ating pinakamamahal na Jesus upang maging isang kanyang mga awit, mga minamahal. Kahit ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Hallelujah. Yung malakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Miriam Reyes. Pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Grabe, magpala ang ating dakilang Diyos. Grabe ang mga pagpapala. Imagine, mga minamahal, halos lahat sa mga halos lahat po sa ating minamahal. Nung tayo madako sa ministeryong ito, talagang grabe, halos parang wala ng bukas minamahal. Dahil sa grabing karamdaman, ang mga dumabubang mga karamdaman, talagang deadly minamahal. Talagang kung hindi maagapan, talagang mamamatay ng ngunit. Grabe ang ating dakilang Diyos. Imagine lahat talaga, nandun ang grabing pagpapala ng dakilang Diyos, nandun sa pagtitiwala, pananampalataya, dahil sa panalangin ng man of God. Ang mga karamdaman na yan, pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang lahat ng papurit pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At hallelujah, dyan na po nagtatapos. Minamahal ang mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Ang mga minamahal, tayo po tumayo habang naghahanda po ang ating beloved choir. Minamahal, tayo po makisabay sa makalangit na aawitin na dadalhin po nila, minamahal. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
sweet perfume. All-consuming fire fill this room. No more living in yesterday's grace. Oh Lord, pour out your power for your passion, for your purposes today. Tragedies are commonplace. All kinds of diseases, people are sleeping away. Economy's down, people don't get enough pay. And as for me, all I can say is thank you, Lord, for all you've done for me. Yeah. Ooh. Folks without homes are in the streets, and their drug habits, some say they just can't beat. Muggers and robbers, no place seems to be safe. But you've been my protection every step of the way. And I want to say thank you, Lord, for all you've done for me. Or it could have been me. Closed doors with no food and no
is what I do. I lift my hands and cry, Lord, you're holy. Lord, you're holy. Lord, you're holy. There's not enough words that I can say to tell you how much I appreciate all those wonderful things you've given me. Your love and kindness, your tender mercy. I wanna praise you, Lord, 'cause you're worthy, oh Lord, of all the glory. You're worthy of all the praise. I don't know why you would love me, why you would show me so much mercy, why you would suffer and die for me. Way back on Calvary. Somebody help me thank Him. Jesus, I thank you, Lord, and I give you all the praise. You're wonderful, glorious, holy, righteous, victorious, conqueror, triumphant, and mighty, healer, deliverer, shield and defense, my strong tower and my best friend, omnipotent, omnipresent, soon coming King. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. My strong tower and my best friend, omnipotent, omnipresent, soon coming King, Alpha, Omega. Praise God, ang Panginoon. We worship you, there is Jesus. Hallelujah, hallelujah, You're hallelujah. wonderful, glorious, holy, righteous, victorious, conqueror, triumphant, mighty, healer, deliverer, shield and defense, my strong tower and my best friend, omnipotent, omnipresent, soon coming King, Alpha, Omega. You are holy, holy is your name. You're wonderful, glorious, Patuloy po tayo magpuri, mga minamahal. Huwag tayong manood. Awitan natin ang Diyos na buhay. my shield and Hallelujah. defense, and my best friend, omnipotent, omnipresent, soon coming King, Alpha, Omega. You're holy is your name. Oh, you're wonderful, glorious, Praise the holy, Lord. righteous, Praise victorious, the Lord. my shield and defense, strong tower and my best friend, omnipotent, omnipresent, soon. You're Alpha, Omega. You are holy is your name. My God is holy, so holy, holy is your name. Oh,
gitna ng ating mahal na Panginoon. Patuloy natin ang awitan ng Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Our God is in the praise of God. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hindi tumitigil ang Diyos magmahal sa atin, mga minamahal. Sa kabila ng ating mga pagkukulang. Hindi napapago ng Diyos magbigay ng pagpapala. Pwede pa mga minamahal. Minsan pa nating awitin ang awit ito. Paluguran natin ang Diyos sa mga papapuring awit na ito, mga minamahal. Praise the Lord. Praise God, mga Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palagpagan po natin ang napakalakas mga minamahal ng ating mahal na Panginoon. Yung napakalakas na palagpag para sa Diyos na buhay. Amen and amen. Praise the Lord! Glory to Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap. God bless you, beloved one. Di ko na masukat ang pag-ibig, kaya
buhay ko alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa aking laging tugtog. Salamat sa dugo Ng iyong kordero na buhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I will Pray. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Napakabuti ng Diyos sa ating po mga buhay, mga minamahal. Minsan nang pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating Diyos na buhay at muli isang napagagandang hapon aking pinaabot sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal gawain natin mga Panginoon. Kayo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, the National Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Pinanguna po natin pong iginagalang minamahal na Evangelista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. We give you honor and respect sa ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida sa kanila pong buong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina Kumon Almeida, sa ating pong mga beloved workers. Good afternoon po sa ating mga beloved elders na kasama natin yon, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Tayo dadako mga minamahal sapagkat medyo gahol na po tayo sa oras sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at ang ating pong mga handog. Napakahalaga po ito na ating malaman upang sa ganung mga minamahal tayo makalaya. Sabi ng mga Kristiyano na mga minamahal, alam natin na ito'y susi ng pagpapala. At bakit naging susi ng pagpapala? Sapagkat pag nalaman natin ang katotohanan magpapalaya sa atin. Amen. Amen. At kapag nalaman natin sinunod ito mga minamahal, hindi lang napakinggan, kundi sinunod mga minamahal, ang sabi ng Biblia, lahat ng mga pangako that are written in this Bible, mga minamahal, ang sabi diyan, sasabihin naman na darating sa iyo ang mga pagpapala na galing sa ating Diyos na buhay. Amen. Ang tanong ngayon mga minamahal, kailangan ba magbigay? Kailangan bang ibigay ang ikasampung bahagi at mga handog? Basahin natin sa talata mga minamahal dito sa Aklatang Marcos, Kabanata 12, talatay 41 hanggang 44. Sabi diyan, at umupo siya, ang ating mahal na Panginoon Jesus, sa tapat ng kabangyaman at minasdan kung paanong inihuhulog ng karamihan ang salapi sa kabangyaman. At maraming mayayaman ang nangaghuhulog ng marami. Lumapit ang isang babaeng bao at siya'y naghulog ng 2 lepta na ang halagay halos 1 beles. At inalapit niya sa kanya ang kanyang mga alagad. Sinabi sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang dukhang baong babaeng ito ay naghulog ng higit kaysa lahat na nangaghulog sa kabangyaman. Sapagkat silang lahat ay nagsipaghulog ng sa kanila'y labis. Datapot siya sa kanyang kasalatan ay inihulog ang buong nasa kanya sa makatuwid bagay ang buong kanyang ikabubuhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. At sabi ng Biblia, mga minamahal, first thing na dapat nating malaman sa mga talatang ito,
Nasabi diyan, mga minamahal, mayroong tinatawag na pagbibigay. Ginagawa na ang pagbibigay even from the time, mga minamahal, nang malapay na nagkaroon ng earthly ministry. Nung siya po'y bumaba, nagkatawan tao, mga minamahal, nakita nyo siya mismo nanunood. Binabantayan niya, mga minamahal. Amen? And when you read the Bible, mga minamahal, ay sabi diyan, even the time of Abraham, amen? Nagbibigay. So, ibig sabihin, mga minamahal, ito'y gampani ng mga anak ng Diyos na ipinagpapatuloy ng mga totoong iglesia ng ating Diyos na buhay. Amen? Kung ikaw ay nagtuturo ng buong katotohanan, hindi mo ikatatakutan, ipangaral ang pagbibigay. Dahil hindi ito pagkuha ng pera, kundi ito'y para makalaya ang mga naniniwala at sumasaganap nito sa kanilang kinasasadlakang mga kahirapan, sa kanilang mga buhay, mga karamdaman, anumang problema meron sila. Dahil sabi nga natin, ito yung susi ng pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang pagbibigay, mga minamahal, hindi ito nakukuha sa dami ng pera na binibigay. Amen? Kundi, mga minamahal, ang sabi diyan, it is a test of our faithfulness. Ito'y pagsukat ng ating pananampalataya at katapatan sa mahal na Panginoon. Anong ibig sabihin yan, mga minamahal? Dito sa talatang ating nabasa, may mga mayayaman, sila po mga minamahal ay maraming pera, kaya madali nilang magbigay ng marami. Amen. Pero mayroon sa babaeng, babaong mga minamahal, mahirap ang buhay, pulubi. Ang tanging meron siya ay yung halos isang dalawang beses, sabi ng talata, isang lita, kumbaga sa kuwan, piso. Pero yun lang ang pera niya. Wala na siyang iba. Yun, ibibili na sana niya ng banana cue. Ibibili na sana niya ng spaghetti o anumang kaya niyang pwedeng gamitin o makain, mga minamahal. Pero nung nangusap ang mahal na Panginoon tungkol sa pagbibigay, yung kanyang kaisa-isang piso, mga minamahal, hindi niya ito pinagkait sa mahal na Panginoon sapagkat siya nananampalataya, hindi siya pababayaan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, ang pagbibigay, mga minamahal, hindi sa dami, kundi sa katapatan. Kaya nga, mga minamahal, ang sinasabi ng talata, mga minamahal, nung kinausap ng mahal na Panginoon, ang kanyang mga alagad. Sino sa palagay ninyo ang nagbigay ng higit doon sa mga nagbibigay? Sabi niya, ang nagbigay ng higit ay yung babaeng baang pulubi. Bagamat piso lang kanyang binigay, pero yung kanyang ibinigay, ang buong kanyang ikabubuhay. Sabihin, kailangan niya yun, pero binigay pa rin niya. Yung mga mayaman nagbigay ng marami, libo-libo. Pero sobra lang nila yon, marami kasi silang pera. Nasusukat ang totoong pagbibigay. Yung time na walang-wala ka pero nagtatapat ka pa rin, yun ang sinasabing katapatan sa pagbibigay. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Brother, mahirap lang ang buhay ko. Bakit ko kailangan magbigay? Kailangan ko nga ng tulong eh. Amen? Totoo yun. Kaya ka nga tinuturuan kung paano magtapat dahil kailangan mo ng tulong. Kailangan mo makalaya. Kami po, mga minamahal, ako po personally, mga minamahal, ang aming buhay noon, napakalita ang bahay, iniro nga, pero sa pulpul naman, sabi ng aking mga kababayan dyan sa Barangay Pangpang. Bakit mga minamahal, ang bahay namin kubo, napakaliit. Amen? Ngunit, tanda po natin mga minamahal, yung mga bagay na ating nararanasan na yan, mga minamahal, tinuturuan lang tayo ng Diyos para maging handa. Pag dumating ang pagpapala, hindi lalaki ang ating ulo. Hindi tayo magkakaroon ng pride sapagkat alam natin, mga minamahal, na tayo minsan sa ating buhay ay mga walang silbi sa lipunan. Tayo, mga minamahal, masasabi natin nandoon, wala namang lumapit sa Diyos na madri-madrigal ang kanyang daladalang pera. Amen? Kaya wala magsasabi, akala ko ang Diyos, bakit kayo naghihirap ako? Kailan ka ba nag-iumaman? Bakit ka lumapit? Lumapit ka dahil may pangangailangan ka sa mahal na Panginoon. Itinuturo ang pagbibigay. Itinuro sa atin ito ng mahal na pastor. Nung marinig namin ito, mga minamahal, at kami sumunod, ginanap ang mga napakinggan namin, mga minamahal, doon kami itinaas ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dati-rati walang trabaho. Binigyan ng trabaho. Trabaho lumapit, mga minamahal. Marahil nakita niyo mga papato. Mga kanilang negosyo, mga minamahal, bangkarote. Pero sila po, mga minamahal, inangat ng mahal na Panginoon. Pinaglago ang kanilang mga negosyo. Amen? Dati-rati ni bisikleta, di ba kabili? Pero ngayon, 2, 3, 4 na kotse, brand new lahat, binibigyan ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, the buying capacity of a Christian
tumataas kapag tayo ay natutong magtapat sa ating pagkakalob na ikasapung bahagi at mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung kailangan ito ng mga Kristiyanong may pera, ginaganap nila ito, lalo na yung mga walang pera. Bakit? Sapagkat ang Diyos ay patas kung magmahal. Amen? Kung nagtatapat ang mga may pera, mga minamahal, at ikaw na walang pera, magtapat ka rin, pagpapalain tayong lahat ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya nga nakikita natin kung minsan sumasama ng natin, bakit si brother pinagpala, bakit ako hindi? Meron atang favoritismo sa Diyos. Amen? Hindi sa favoritismo ang tawag doon, mga minamahal. Sapagkat ang sabi na niya, patas sa mahal na Panginoon magmahal, ibinigay niya ang susi sa atin. It's up to us kung paano natin gagawin. Ang sabi ng Deuteronomio, kung iyong gusto mo ng pagpapala, sundin mo at gawin ang iyong napakinggang pagbibigay ng kasapong bagitan doon. Pero gusto mo ng sumpa, ay di huwag kang sumunod. Magmatigas ka. Parati mong isipin, kailangan ko ng pera. Parati mong isipin, mahirap lang ako. Pag ginawa mo yan, lalo kang hindi pagpapalain. Nung kami po ay nagbigay, mga minamahal, nung kami po ay sinubukan namin, ako that time, bangkarote ko, may utang ako, lubog, walang trabaho. Yung aking mga kaibigan, inaasahan ko dati mga minamahal, kapag may pera ako lumalapit, ang dami na inuman, kung ano naman ginagawa. Pero nung ako'y nawala ng pera, lahat sila nawala. Amen? Mga magulang ko wala may bigay. Siyempre, sila hirap din ang buhay. Pero ang ginawa ko mga minamahal, napakinggan ko ang pagbibigay na ito. Itinuro. Doon sa may Luneta, nagkaroon ng krusada ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nung aking ginawa ito mga minamahal, pinagtiwala ng salita ng Diyos. Pinagpala kaming lubos. Mula noon hanggang ngayon, hindi kami pinabayaan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano ba yung ikasampung bahagi at handog mga minamahal? Sabi ng Malakias 3, kabanatay 7 hanggang 10, sapagkat medyo gahul tayo sa oras. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa inyong mga tuntunin at hindi nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahukbo. Which is sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Which is sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa ikasampung bahagi at sa mga handog. Ito yung ikasampung bahagi at mga handog. Ano ba ikasampung bahagi at saka handog? Ikasampung bahagi, tawag yan tithes. 10%. Basahin yung Biblia. Tithes in every, lahat ng mga pagpapala na natatanggap natin, galing yan sa mahal na Panginoon. Sinabi ng Ecclesiastes, kabanatay 5, talatay 19. Lahat ng mga pagpapala na mayroon tayo, na natatanggap natin, lahat yan galing sa ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng talata, mga minamahal, kunin mo lang ang bahagi mo. Ibigay mo sa Diyos ang para sa Kanya. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kasampung bahagi, tithes natin yan. Pero nakita nyo, may tinatawag na handog. Tinanong ang mahal na pastor, anong gagawin namin, magkano ba ibigay namin na handog para maging katanggap-tanggap sa mahal na Panginoon? Sabi ng man of God, ating beloved pastor, mga minamahal, the end-time prophet of God. Ang sabi diyan, tapatan mo ang ikasampung bahagi, pinakamababa yun. So may 10, another 10 sa handog, so 20% giving. Ito yung tinatawag na minimum giving. For example, 1,000 times 0.2, that is, lalabas na calculator, syempre, 200. Pag 100 times 0.2, i-multiply mo lang, lalabas dyan 20 pesos. Sige, ibigay mo yan, walang problema yan. 10 piso times 0.2, 2 pesos, ibigay mo yan, huwag kang mahiya. Kung yun lang ang natanggap mo. Amen? Kung 10 piso lang, 2, ibigay mo, huwag kang mahiya. Kung 100 lang, huwag kang mahiya, ibigay mo 20. Kung 1,000, ibigay mo 200. Hindi tayo pinag-usapan dito puro 200. Ang tinuturo dito ay ang pagtatapat. Kung magkano ang pagpapala na tanggap mo, kunin mo ikasapung bahagi handog niyan, 20%, pinaka-minimum. So pinagpala ka, for example, mga minamahal ng 1 million, lahat ng gustong pagpalain ng napakalaki, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo yun, mga minamahal. Kami, hindi namin alam na makakahawak kami ng ganung pera. Pero nung kami nagtapat, pinagpala kami ng mahal na Panginoon. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? You can never imagine kung paano kadakila ang ating Diyos na buhay. Ang kailangan lang, magtapat ka sa Kanya. Amen?
So kapag pinagpala ka 1 million times 0.2, amen, ang lalabas dyan, 200,000. Pag sinabing lumabas ang 200,000, huwag mong imbutin yan. Huwag mong kukunin yan. Huwag mong pakikialaman yan. Brother, napakalaki na ito. Ibang usapan na ito. Amen? Hindi po pwedeng ganun. Dahil ang sinasabi, sa mapaliit o sa mapalaki, kunin mo ka sa bagit handog, anuman ang lumabas dyan, ibigay mo sa Diyos. Sa iyong patuloy na pagbibigay, darating ang pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Hawakan na po natin yung ating may kasampung bahagi at ang ating pumahandog at ipanalangin po ng ating mahal na kapatid, ating beloved elder. Amen. Praise the Lord. Ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman. Amen. Tayo natin ito
Panginoon. Lahat ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadali natin pong minamahal mga aral, ating Brother Preacher, Blood Brother Bubuinir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you, Brother Jobs, our beloved elder. Let us pray. Upo dakila at mapagpala namin Diyos sa manamis sa langit, naming napakabait at pinakmamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa maghapon ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsambay, aming pinapabot sa iyo. Minsanan pa, sa dakilang pribilihiyo at kalayaan na pinagkalubos sa amin, sama-samang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat sa unang yugton, banal na gawaing nilangisan, ang mga papuring awit, ang mga patutuo, ang mga awitin ni mga awit na yung pinadama sa amin ng pakatamis na presensya, at ang pagbibigay na may katapatan patuloy sinagawa ng iyong mga anak, kaya ang pagpapalay dumaloy sa amin. Muli aming pag-aralan yung mga salita, ngunit sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, kaming lahat na narito ay nagsisisi, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Tulungan mo kaming linisin, hugasan banal na dugo, magos sa krus ng Kalbaryo, at ipaunawa ang iyong mga salita naming mapag-aralan. Buksan ang mga pangunawa at kaisipan, iniibig ng mga kapatiran, lalo ng mga bisita, webcast viewers. Habang aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, doubts and unbelief, we bind the power of darkness. Doubts and unbelief cast out from us in Jesus' name. And with the word of the Lord, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kung tayo minamahal ay sasabay din sa init na yan, talagang lugi tayo, minamahal. Amen. Talagang nandito na tayo sa kinatatakutan ng mundo na pag-iiba't ibang klima ng panahon. Amen. Butas na ang ozone layer. Tiisin natin, mas mainit sa impyerno. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magandang hapon na po, minamahal sa lahat ng ating mga minamahal, iniibig na mga kapatiran, our beloved visitors. Welcome po kayo sa ating pong banal na pananambahan, lingguhang gawain, dito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. Ito po ay ginagawa 3 beses isang linggo, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Ito ay aming matagal nang ginagawa for the last 38 years na dito sa San Carlos. Next year, we are celebrating golden anniversary. Amen? Amen? Doon sa Lunita. Kaya tayo maminamahal ay talagang sumubaybay, magpahalaga. Nagbibigay tayo pugay at nagpapasalamat, lumuluwalhati, sumasamba sa nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang buting mga anak, mga apo, mga manugang. Good afternoon po. At sa ating mga workers, beloved elders of the church, minamahal na mga kapatiran, beloved visitors, webcast viewers, good afternoon. Palakpakan natin muli ang ating mahal na Panginoon. Sa hapong ito, maminamahal, atin pong buksan ang ating mga Biblia. Dito po sa aklat ng awit, Psalms chapter 92, verses 1 up to 16. Atin pong pag-aralan sa araw na ito, maminamahal, ang patungkol sa provision ng ating Diyos, God's provision towards His people. Ito'y napakahalaga dahil ang kaligtasan po para sa inyong kaalaman ay hindi po yan basta-basta, hindi nabibili, amen? Hindi kumo ang iyong ama ay pastor, ang iyong ama ay mangangaral, ikaw ay ordinaryo lamang na mga mananampalataya,
ay maliligtas ka na. Huwag nating iasa ang ating kaligtasan ninuman. Dahil mahalaga ang kaligtasan. Kaya nga, kinakailangan itong ipagtrabaho. Kinakailangan saliksikin ang banal na kasulatan upang tayo po ay mamulat sa katotohanan, upang tayo mapalaya. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Bago natin makuha itong provision ng mahal na Panginoon, basahin natin ang banal na kasulatan. Kylie, dahan-dahan lamang basa. Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng mga awit, ng kabanatay 91, ang talatay 1 hanggang 16. Siyang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng mga kapangyarihan sa lahat. Aking sasabihin tungkol sa Panginoon, siya'y aking kanlungan at aking katibayan. Ang Diyos ko na siyang aking tinitiwalaan, sapagkat kanyang ililigtas ka sa silo ng paninilo at sa mapamuksang salot. Kanyang tatakpan ka ng kanyang mga bagwis at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay manganganlong ka. Ang kanyang katotohanan ay kalasag at baluti. Ikaw ay hindi matatakot sa kakilabutan sa gabi, ni sa panaman na humihilagpos kung araw, dahil sa salot na dumarating sa kadiliman, ni dahil sa pagibaman na sumisira sa katanghaliang tapat. 1,000 ay mabubuwal sa iyong siping at 10,000 sa iyong kanan, ngunit hindi lalapit sa iyo. Iyong mamamasdan lamang ng iyong mga mata at iyong makikita ang ganti sa masama, sapagkat ikaw, O Panginoon, ay aking kanlungan. Iyong ginawa ang kataas-taasan na iyong tahanan. Walang kasamaang mangyayari sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda, sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Kanilang dadalhin ka sa kanilang mga kamay. Baka matisod ka ng iyong paa sa isang bato. Iyong yayapakan ang leon at ang ulupong. Ang batang leon at ang ahas ay yuyurakan mo ng iyong mga paa, sapagkat kanyang inilagak ang kanyang pag-ibig sa akin. Kaya't iniligtas ko siya. Aking ilalagay siya sa mataas, sapagkat kanyang naalaman ang pangalan ko. Siya'y tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ako'y sasaka niya sa kabagabagan. Aking ililigtas siya at pararangalan siya. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay at ipakikita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Amen. Pagpalain po ng mahal na Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Maminamahal, kung atin pong unawain ang mga salitang ito, hindi biro-biro, hindi basta-basta, hindi pangkaraniwan na mga probisyon. Amen. Ang sabi rito, maminamahal, ang provision po, ang ibig sabihin ng provision ay, ito po ay act or process of providing. Sinabi rito, yun sa verb o sa noun. Ang verb po niyan, ng verb ng provision is to supply or furnish our needs. Pero bago natin matanggap itong ating binasang talata, hindi lamang ito promises, hindi lamang ito maminamahal, tataglayin ng mga mananampalataya, kundi ito po ay provision, ibibigay. Ito maminamahal ay iyong makamtan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pero bago mo matanggap ito, hindi ka pwedeng pagdating mo dito sa gawain ng katungangalan. Kahit yung ating minamahal na mga tumatayo dito, ini-encourage na tayong pumalakpak. Ang ating mga song leader dito ay napapatiran na ng litid sa kakaawit at talagang nagjo-joyful na. Andyan na maminamahal na talagang nakaramdam ng presensya ng mahal na Panginoon. Ikaw ay baliwala lang dyan. Nakaupo. Mayroon po ditong gagawin. Atin pong pansinin itong pinakaunang talata at ang pangalawa, ang sabi po rito sa English, sinabi rito, He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him will I trust. Ito po, maminamahal, akala mo, walang halaga. Akala natin, pag pinasa mo yung talata, God is my fortress. God is my
Ripyos. Pero maminamahal, ito po'y intindihin nating mainam. Ang sabi rito, siyang tumatahan sa lilim ng dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng kapangyarihan ng makapangyarihan sa lahat. Tingnan niyo po, kailangan pala huwag kang lagi lamang nanonood sa ating live webcast sa YouTube at Facebook. Huwag ka lamang maminamahal, nakaupo, nakatayo, kung ano mang ating pinapagawa. Ang sabi rito, manahan ka sa lilim. Manahan ka sa kanyang lugar na kung saan maminamahal, dito mo tinatagpo ang banal na presensya ng ating Panginoon at magsikap kang isagawa bago mo matanggap itong 12 mga pagpapala na ating binasa kailan lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sabi ko nga, maminamahal ang kaligtasan ay hindi nabibili. Hindi pinagtatrabahoan ng mga magulang mo para iligtas ka dahil anak ka. Amen. Kinakailangan, ang sabi ni Apostol Pablo sa Pilipos 2:12, ipagtrabaho natin ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig. At huwag magbibiro sa kaligtasan, huwag magbibiro sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Dahil ang kasambahay mo, ang kasama mo sa bahay maiinit, sigurado ang kaligtasan? No. Being a member of this church is not a guarantee. Hindi po garantiya ang pagiging taga-Jesus Miracle Crusade na ikaw ay may katiyakan na sa iyong kaligtasan. Ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nagtataka tayong maminamahal. Mga manggagawa na, mga mangawit na, mga manunugtog na, mga mananampalataya na, nawawala pa. Ngayon, ang tanong, yung nangawala, yung wala na dito, hindi na sumasamba, ito bang ating binasang talata na ipinangako ng mahal na Panginoon na probisyon na ibibigay na sa kanyang mga anak, matatanggap pa rin? Abay, hindi po maaari. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Bakit? Dahil maliwanag ang sinabi po ng Juan 15, talatang 5. Pakibasa muna. Wala kang magagawa kung hiwalay ka sa puno. Wala kang magagawa kung hiwalay ka sa iglesia ng ating mahal na Panginoon. Amen. Kahit anong pagsumikap mo, dahil alam mo na magpuri, alam mo nang manalangin, alam mo na mag-ayuno, alam mo nang sumamba, alam mo na kung saan ka dapat at anong iyong gawin. Hindi po sa kaalaman. Kinakailangan dito makadikit ka. Ang sabi nga rito, nasa lilim ka. Nandito ka sa loob ng iglesia. Kinakailangan manatili ka. Pakibasa po ang talata, kindly, praise the Lord. Aklat po ng 1, Kabanatay 15, talatay 5. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya, ay siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Kung kayo'y hiwalay sa akin, wala kayong magagawa. Kaya ngayon, maminamahal, ano pang magagawa kung wala na rito? Ano nang magagawa? Maminamahal, kung talagang wala tayo sa lilim nitong ipinangako ng ating mahal na Panginoon, napakarami nitong pangako na ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi ito basta-basta, makamtan natin ito kung tayo magpakainit, tayo magpatuloy, tayo manatili, ipagtrabaho ang ating makaligtasan na may takot at panginginig. Isang tiyak na bagay, makamtan mo ang mga biyayang ito. Amen? Amen? Ang sabi nga ng Pilipos, Pilipos 4:19. Tingnan niyo po, anong sinabi ng Pilipos 4:19? Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Filipos, ang Kabanatay 4, ang talatay 19. At pupunan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo, ayon sa kanyang mga kayamanan, sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Amen. Tingnan niyo, pupunuan, I will supply all your needs according to the riches. Grabing yaman ng ating mahal na Panginoon. Amen. Hindi lang kayamanan, hindi kalusugan. Ang sabi rito, 12. Dahil kung atin pong sumahin, isa-isahin, ito pong ating binasa rito, maminamahal, sa 91, unang-una, ang sabi rito, sa unang-una, sapagkat kanyang ililigtas ka sa silo ng maninilo at sa mga
muksang salot, unang-unang pribilehiyo, unang-unang probisyon na iyong makamtan, iingatan ka ng mahal na Panginoon sa lahat ng silo. Nakita ninyo maminamahal? Hallelujah, pag marami ngayong balita, maraming balita, lalabas lang sa kanilang tahanan. Sumasakay ng sasakyan, nagmumotorsiklo, nagbibisiklita, naglalakad. Paglabas lang maminamahal, napagkamalan, binaril, patay. Ginahasa. Ano pang mga krimen ngayon na hindi natin talagang makukontrol? Hindi natin alam, minamahal. Pero ang sabi ng Biblia, kung ikaw ay nakakanlong, ikaw ay palaging nasa lilim, hallelujah, ng kahabagan ng malapayon, narito ka palagi tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, dahil pinagtrabaho mo ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig. Nakita niyo, maminamahal, gaano kalayo ang ilan sa atin. Pero pagdating ng overnight, pagdating ng Linggo, pagdating ng Miyerkules, talagang iniiwanan ang kanilang mga trabaho. Narito sila para ipagtrabaho nila ang kanilang mga kaligtasan na may takot at panginginig. Dahil ang sabi ng Biblia, ang mahal na Panginoon ay lagi, ang sabi rito, napakarami na provision. Ang sabi rito, maminamahal, pangalawa, hallelujah, kanyang tatakpan ka ng kanyang mga bagwis at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay mga nganlong ka. Ang kanyang katotohanan ay kalasag at baluti. Tingnan niyo po, ang kanyang katotohanan ay kalasag at baluti. Iniingatan ka palagi ng ating malapay. Madidisgrasya ka na kayo mga patotoo. Amen? Yung mga patotoo, nakasakay sa jeep, nawala ng preno yung kanilang sinasakyang jeep. Sumisigaw lang, mahal na Panginoon, patawarin mo ako, ingatan mo kami, mahal na Panginoon. Ala, tapak na ng tapak sa preno yung driver. Pero nagugulat, wala palang preno. Maya-maya, maminamahal, itatabi ng mahal na Panginoon. Dahil may kasamang Kristiyano na lagi ang isip, ang puso, nandiyan palagi sa gawain ng mahal na Panginoon. Andiyan sa kanyang tungkulin. Amen. Hindi na sinisasabihan, hindi na pinagsasabihan, oy, pumalakpak naman tayo. Dahil ang pinapalakpakan nito, hindi si Brother Boboy. Hindi yung tumatayo, pinapalakpakan mo yung ating mahal na Panginoon. Bawat palakpak mo, bawat salita mo ng hallelujah, praise the Lord. Si Kristo, si Jesus ang pinupuri mo. Si Jesus ang pinapalakpakan mo. Amen? Amen? Ang ating mahal na pastor nung araw, maminamahal, pinagtatawanan. Nangangaral siya, nakakita ng mga lumpo habang siya nagtatravel mula Novaliches hanggang Quiapo, mga lumpo. Lalapitan niya, ililihan siya, lumalakad ang mga lumpo. Ang sabi na pagpapalain ka, pagpapalain wala siyang pamasahe, makikiusap lang sa driver, patungong Quiapo hanggang pabalik, maminamahal ng Quiapo, pagpapalain. Sabi na pagpapalain kayo, pero siya walang pagpapala. Uuwi sa bahay, maminamahal. Minsan wala talagang bitbit, walang dala. Kung hindi yung mga pinupulot niya na mga, wala ng mga, bilasana, na mga pakwan doon sa palengke para lamang may makain ang kanyang pamilya. Hindi siya maminamahal. Hallelujah! Nag-iisip. Dahil ang kanya pong natutunan kapag siya'y nakakanlong sa ating mahal na Panginoon, nandiyan siya palagi sa lilim ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi nga ng Psalms 23 verse 6, hallelujah! And I will dwell in the house of the Lord. I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Ang sabi diyan, maminamahal, kapag ikay manatili, kaya kung ikay tinawag na manggagawa, ikay tinawag na mga manawit, mga manunugtog, ikaw ay tinawag na mananampalataya, huwag ka nang mag-isip na lumayo pa. Dahil ikaw ay nandito na, nakakanlong na sa ating mahal na Panginoon. Andiyan daw yung bagwis ng ating mahal na Panginoon, palagi kang iingatan. Kapag lalayo ka, aalis ka na. Naalala ko yung isang picture, maminamahal na nakita. Way back 1980s, 1983. Hallelujah, diyan sa dako ng Mihan Garden. Nakita doon, maminamahal, sa ating pinagdausan. Nakasabit lahat ng mga parabang itong mga bombilya, maminamahal. Samantalang nung pinicturan, wala naman. Nakaikot doon, maminamahal, sa ating Mihan Garden na gawain. Praise the Lord. At sa harapan, dito sa pulpito, nagsasalita ang ating mahal na pastor. Habang siya nagsasalita, mayroon pong bula
na parang bola ng apoy na nakapunta sa kanya, maminamahal. At may nanaginip ang sabi, nakita ninyo yung picture na yan. Lahat ng nasa loob ng circle na yan, dahil nagiging circle ito, maminamahal, sa picture. Lahat ng nasa circle, nasa inner circle, nandoon sa loob, doon sa Mian Garden. Yan ang aking kinalulugdan ng mga anak ko. Pagpapalain ko yan, iingatan ko yan, saan man silang dako, mula ngayon hanggang sa aking pagbabalik. Maminamahal, hallelujah. Kita namin yung picture na yan, maminamahal. At totoo, dahil mula noon, anong year pa yun? Nasave ako 1986. 1980s pa nga eh. Nasave ako 1986. Alam niyo, maminamahal, hallelujah, up to the present. Kaming mga nauna, ito yung mga Kristiyano, mga matatatag. Ito ngayon yung mga Kristiyano, hallelujah, na katulad ng ating mahal na pastor, nananatili sa kanilang pananampalataya. Hindi natitinag, hallelujah. Hindi nababalisa, hindi natatakot sa kanilang kinalalagyan. Anumang mga problema ang ating kinakaharap, anuman ang mga pangailangan natin, hallelujah, hindi po ang mga tumatayo dito sa pulpito ang nangangako na magsusolve sa mga problemang yan. Ang ating Diyos na iyong pinagsilbihan, ang ating Diyos na iyong pinupuri araw at gabi, Miyerkules, Biyernes at Linggo, narito ka para ipagdiwang mo, ipagtrabaho mo, itaas mo si Kristo, purihin mo siya, pasalamatan mo siya sa lahat ng iyong tinatangkilik. Amen. Amen. Grabe ang pagtuturo sa pagbibigay. Narinig natin, ang pagbibigay ay talagang susi ng pagpapala. Kapag sinunod mo yan, hindi po yung nangangaral ang pagpapalain, ikaw na sumusunod ang pagpapalain. Kaya nga nagpapatotoo yung ating mga kapatid. Ang sabi nila, maminamahal, mula nung sila'y naglingkod sa mahal na Panginoon, mga basuriro sila, basurira nung araw, kanilang tinandaan na bawat ikasampung bahagi, 10% at handog, another 10%, 20% of whatever income they earn, ipinatatabi nila pagdating sa Miyerkules, Biyernes at Linggo. Ibinibigay nila sa gawain ng mahal na Panginoon. Ngayon, maminamahal, pabalik-balik na lang yung ating mga kapatid sa London, sa Amerika, amen. Yung ating nagpaliwanag kanina, ang sabi niya, may sakit ako sa puso, walang-wala ako, hallelujah, pero ang pagbibigay ay totoong susi ng pagpapala, kaya sinunod ko. Wala na kaming inaasahan nung araw dahil ang aming bahay ay kubo-kubo lamang. Kapag umuulan, pasok ang ulan sa loob. Kapag uminit, ang init, aming nadarama sa loob. Pero totoo ang Diyos, kapag nagtatapat ka, kapag nagbibigay ka ng ikasampung bahagi, tandog, huwag kang alinlangan, pagpapalain at pasaganain ka ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pangatlo, ang sabi rito, versikulo 5, ikaw ay hindi matatakot sa kakilabutan sa gabi, ni sa panaman na humilagpus kung araw. Ayun na yung sinasabi ko, maminamahal. Ating minamahal na kapatid, Brother Mario, nagpapahinga sila doon sa kanilang tahanan. May biglang nagpaputok ng baril. Akala nila, wala lang yun. Pero nagulat sila. Nagulat siya. Yung bala, nahulog doon sa kanyang hinihigaan. Nandun yung bala, nahulog. Nagulat siya, sabi na, bakit may bala dito? Yung palang baril na pumutok, doon pala pumunta sa kanya, tumama pala sa kanya. Pero maminamahal, ang pag-iingat ng mahal na Panginoon ay sa ating minamahal na kapatid. Provisyon ng Diyos, ibibigay sa iyo, hindi lamang sa Kanya, sa ating lahat. Amen? Amen? Mga palasok ng dyablo, patnubayan, gabayan, ingatan ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pang-apat, ang sabi rito sa 6, dahil sa salot na dumarating sa kadiliman, na dahil sa pag-iba man na sumisira sa tanghaliang tapat, 1,000 ang mabubual sa iyong siping, 10,000 sa iyong kanan, ngunit hindi lalapit sa iyo. Iyong mamasdan lamang ng iyong mga mata at iyong makikita ang ganti ng masama, sapagkat ikaw, O Panginoon, ay aking kanlungan. Iyong ginawa ang kataas-taasan
na iyong tahanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Say! Akala natin, nababasa natin ito ngayon, na hindi pa nangyayari. Nangyayari na ang ating mahal na pastor. Ang sabi nila, maminamahal, nung mag-declare na si Presidente Estrada, na all-out war na, pulbusin, pati ang taga Jesus Miracle Crusade, pulbusin, mga Abu Sayyaf, pulbusin, patay lahat. Nag-order na, ultimatum. Kaya ang sabi nila, maminamahal, yung kubo nila, napakaliit lang na kubo, kanilang kinalalagyan. Ang sabi daw ni Commander Robot, tumakas na tayo, umalis tayo dito sa kubo, dahil talagang bubumbahin tayo. Ang sabi ng mahal na pastor, wag, manatili tayo dito sa kubo, iingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Mayroon pa tayong kapatiran doon sa bomber na aeroplano. Kitang-kita daw nila ang mahal na pastor, maminamahal. Wala silang magawa. Order na nakataas. Tinapunan, talagang tinatapunan ng mga bomba. Ang sabi nga nila, maminamahal, yung buhangin para na daw pulbo sa kanilang katawan kapag tumama. Pero napakaliit ng kubo, hindi tatamaan ng kubo. Nandyan lang sa side, andyan sa gilid, andyan sa likuran, andyan pumuputok. Yung grabing mga bomba, ang pag-iingat ng malapayang suma sa kanila. Ang sabi rito, binasa natin, walang armas na makakatupok, makakasakit sa mga Kristiyano. 51:17 na Isaiah. Walang makakasira sa katawan ng mga pinagpalang mga anak ng Diyos. Dahil ang mga mata ng mahal na Panginoon ay suma sa atin. Ang kanyang mga kamay, suma sa atin. Ang kanyang mga anghel, palaging nagbabantay sa akin, pakibasa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Isaiah 54:17. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Isaias, Kapitulo 54, ang talata 17. Walang almas na ginawa laban sa iyo ay pakikinabangan, at bawat dila na gagalaw laban sa iyo sa kahatulan ay iyong hahatulan. Ito ang mana ng mga lingkod ng Panginoon, at ang katwiran nila ay sa akin, sabi ng Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe, hindi lang mana. Hindi lang mana. Amen. Amen. Sabi ko nga sa inyo, maminamahal, hallelujah, hindi ito mga pangako, hindi ito tataglayin, kung hindi angkinin, maaangkin ito, mangyayari sa buhay mo. Sa ating mahal na pastor, kaya sabi ng ating mahal na pastor, dito natin may pakita sa buong mundo na totoo ang ating pananampalataya. Gateway, ang talipaw, pasukin ng grupo ng Jesus Miracle Crusade, ng 12 prayer warriors ng ating mahal na pastor, para makita ng buong mundo na walang sandata na makapuksa ng Kristiyano, ng tao, maminamahal, walang dala na kahit anong armas kundi ang Biblia, banal na kasulatan, at pinangangaralan ang mga talagang demon-possessed na mga brothers, Muslim brothers natin, mga Abu Sayyaf, pinangaralan ng mabuting balita. Hallelujah! Pag nag-hallelujah na, pag nagpupuri, nagugulat si Commander Susukan, nagulat si Commander Robot, maminamahal, sumasabay na sila sa pagpupuri. Purihin ang ating malapay nun. Sabi nila, kapag nagpupuri ang Jesus Miracle Crusade, lumalambot ang aming mga puso. Lumalambot ang mga puso. Si Satanas doon sa demonyo, ang demonyo, si Satanas sa impyerno, maminamahal, mag-umpisa pa lamang magpupuri ka, pumalakpak ka, nanginginig na si Satanas doon sa impyerno. Dahil yung pagpupuri natin dito, nakakarating yan sa impyerno. Takot na takot ang demonyo kapag nagpupuri ka sa pangalan ni Jesus. Amen! Amen! Nalala ninyo yung patutuo ng ating mahal na pastor? Patutuo namin kung paano nangyari yung yung pamangkin ng ating co-worker, maminamahal nung araw, Sini Lupis, sumakay sila sa minibus, biglang nawala yung kanyang pamangkin. Kinuha pala ni Satanas, dinala sa impyerno. Pumunta ang ating mahal na kapatid doon sa Novaliches. Ang sabi ng mahal na pastor, yung akin pong pamangkin nawala, katabi ko lang. Nagtatravel kami patungo dito, dadalo kami ng gawain. Ang sabi ng ating mahal na pastor, huwag kang mag-alala, magpuri tayo. Nagpuri sila, nagpuri kami maminamahal, nagpuri ang mga manggagawa, nagpuri ang sabi ng ating mahal na pastor, huwag kang mag-alala, magtiwala ka sa ating mahal na Panginoon.
marami tayong provision galing sa Diyos. Kampi natin lahat, patunayan natin lahat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Puri na, puri. Maya-maya, lumabas maminamahal. Yung bata, paglabas maminamahal, lahat nakatingin lahat. Dahil ang boses ay napakalaking boses. Ang sabi, ako si Satanas. Nagyayabang pa. Ano ka kung si Satanas ka? Nagyayabang pa. Sabi ng mga apostol, sinungaling ka. Sabi ni Satanas, akin siya. Akin ito. Naglalakad yung bata, busis si Satanas. Purihin ng ating mahal na Panginoon. Nung sinabi ng mga apostol, sige, hali kayo. Pagdapit ng bata, nilihas ng ating mahal na pastor sa pangalan ni Jesus, Satanas, mga demonyo sa katawan ng bata nito, lumayas ka sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Bagsak ang bata. Pagbagsak ng bata, tinanong, pagkagising, nasaan ako? Anong nangyari? Nagkwento yung bata. Nung palang dumating si Sister Sini sa pastoral, nung dumating, sabi ni Satanas, mag-umpisa na si Evangelist Almeida magpuri o. Mag-umpisa na magpuri ang mga manggagawa. Pakawalan mo na yung bata. Alin mo na, ibalik mo na yan, ibalik na. Tinakot pa sila. Sumama pa yung mga alipuris doon para magsalita doon sa bata. Pero may nagagawa ba? Ang sabi nung bata, maminamahal, para daw sinusunog si Satanas at ang kanyang mga alipuris doon sa impyerno sa oras na nagpupuri na ang mga Kristiyano. Kaya kapag nagpupuri ka na, pumapalakpak ka, ikaw talagang tumatalon-talon na diyan sa likuran, diyan sa gitna, nagpupuri ka na sa ating mahal na Panginoon. Yung mga demonyo sa katawan mo, panghihina, panlulupaypay, panlalamig, lahat yan ay parang mga dahon na mga tuyo, mga sangang tuyo na bapali, nalalaglag lahat yan. Nawawala yan sa pangalan ni Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hindi ka pwede magpatamad-tamad. Amen? Magpuri. Hindi ka pwedeng iasa mo yung pagpupuri sa tatay mo dahil mainit ang tatay mo. Ang nanay mo mainit, ang kapatid mo mainit. Kinakailangan magpakainit ka na rin. Dahil kung hindi ka magpakainit, ang sabi ng Revelation chapter 3 verse 15 and 16, isusuka ka ng mahal na Panginoon. Kung ikaw ay lukewarm, kung ikaw ay malahininga, hindi ka talaga mainit na naglilingkod sa mahal na Panginoon, isusuka ka ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Andiyan sa Biblia yan. Sabi ng pag-Tagalog, I know, nalalaman ko ang iyong mga gawa na ikaw ay hindi malamig o mainit man. Ibig ko sanang ikaw ay malamig o kaya sapagkat ikaw ay malahininga, ang sabi rito maminamahal, hallelujah, malahininga ay hindi mainit o hindi malamig man ay isusuka kita sa aking bibig. See? Huwag mong sabihin, maminamahal, exempted ka. Kaya kinakailangan magpakainit ang mga anak ng Diyos. Hindi magpalata-lata. Amen. Amen. Oo, mainit. Talagang hindi sanay ang ating katawan dahil sobrang init. At talagang maghapon, wala tayong kinakain. Amen. Dahil ang iba sa amin, kagabi pa, hindi na kumakain. Nag-aayuno na. Amen. Pero bakit malakas pa rin? Dahil sinabi ng mahal na Panginoon, sa inyong kahinaan, doon ko kayo pinapalakas. Amen. Kung kain ka ng kain, amen, praise the Lord. Kaya nga isang araw, nagtanong ang mga apostol, bakit mayroon pong lunatic, mayroon pong bedridden, na hindi mapagaling ng mga apostol. Ang sabi ng mga apostol, bakit malapay hindi namin mapagaling? Nilihans naman namin sa pangalan mo. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, because of your unbelief, hindi kayo mapaniwalain. Kulang ang inyong pananampalataya. Pagkatapos ang sabi ng ating mahal na Panginoon, hindi kasi kayo nag-aayuno. Kain na lang kayo ng kain. Naging gluttonous kayo. Kain ng kain. Kaya nga ang sabi ng ating mahal na evangelista, maminamahal, bago itinayo ang ministeryong ito, bago magkrusada ang ministeryong ito, katakot-takot na ayuno. 40 days, 100 days, 30 days, 15 days, 10 days, 5 araw, pinakamababa, lahat nag-aayuno. Parang masamang espiritu, takot na takot, maminamahal. Hallelujah! Lahat ng mga karamdaman ay magsigaling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Yan ang kailangan gawin ng mga Kristiyano. Ngayon, kapag ikaw ay mainit, saka ka lang nandito, lalo pag Holy Supper. Pag anniversary, pagkatapos ng anniversary, pagkatapos ng Holy Supper, pagdating ng Miyerkules, wala ka na naman.
Pagdating ng overnight, wala ka na naman. Abay, wag mong ipaghambog ang iyong kaligtasan. May kasiguraduhan yan. Dahil maliwanag yung requirements ng ating mahal na Panginoon. Amen? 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 Ang sabi ng Juan, Kapitulo 15, talatang 6, pakibasa. Kindly. Amen. Dito po sa Aklat ng Juan, ang kabanatay 15, ang talatay 6, kung ang sino man ay hindi manatili sa akin, ay siyang matatapong katulad ng sanga at matutuyo ang mga titipunin ang mga ihahagi sa apoy at mga susunog. Amen. Tingnan nyo. Kapag ikaw pala hindi mananatili, hindi ka palaging andito sa sinabi po ng Psalms 91, nang sabi niya ay kinakailangan tumatahan ka sa lilim ng dako ng kataas-taasan. Lilim ng dako ng kataas-taasan. Saan bang lilim? Sa ating pong pinagtitipunan. Naalala ninyo, maminamahal? Nung si Moses, hallelujah, nung kinausap sa burning bush, doon sa burning tree, bush, ang sabi ng Moses, tanggalin mo ang iyong panyapak dahil ang iyong kinalalagyan ay holy place. Asan ang holy place? Dito sa ating lugar na ating kinatitipunan. Ito ang holy place. Pagdating dito, holy ka lang kapag nandito ka. Pero pag sa bahay mo na, lalo na pag mainit na ganito, naka-short ka na, nakapantalon ka na, lalaki man, mabababae. Ang lalaki, okay lang, dahil ang pantalon talaga pambabae, panlalaki yan. At talagang andyan ang short, andyan yung nakasando sa gabi, dahil sobrang init, naka-nighties. Aba, maminamahal, kapag may mga masamang sinaniban ng masamang espiritu, bigla na lang pasukin ka at na-rape ka. Sino pang may kasalanan? Kaya nga, maminamahal, kinakailangan tayo magpakabanal, hindi lamang dito sa gawain. Mainit po, totoong mainit. Purihin ang ating malapin, pero mas mainit sa impyerno. Dahil ang ating malapin mismo nagsabi, unang Pedro, 1:15-16, ang ating Diyos ay banal. Siyang tumawag sa atin. Siya nagmamay-ari sa atin. Kaya kinakailangan magpakabanal tayo. Kung walang kabanalan, hindi makikita ni mukha man ng ating mahal na Panginoon. Kung hindi ka nagpapakabanal. So grabe. Tiisin mo. Tiisin natin. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabihin ng iba, sobra namang daming bawal. Ang daming bawal. Hindi yan bawal. Binibigyan mo ng limit ang iyong physical na katawan dahil gusto mo ng langit. Kung gusto mo ng langit, limitahan mo ang iyong sarili. Sundin mo. Nandito ka sa lilim ng ating mahal na Panginoon. Nandito ka sa puder ng ating mahal na Panginoon. Kinakailangan sundin mo ang gusto ng ating mahal na Panginoon. Hindi yung gusto mo. Dahil yung gusto mo, patungong impyerno yan. Ang gusto natin, patungong impyerno yan. Amen. Amen. Gusto natin, pagdating ng overnight, doon lang tayo sa bahay, doon lang ka-aircon, doon tayo sa bahay, naka-electric fan, hindi tayo mag-overnight. Iyan ang gusto natin. Pero ang gusto na malapit mag-overnight ka, para tutubo at tutubo ang iyong pananampalataya. So faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Sa pagdalo ng pagdalo, tutubo ang iyong pananampalataya. Amen. Yun ang ginawa natin, maminamahal. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Ating beloved, Sister Norma Bingara. Nung dumating siya dito, maminamahal sa ating gawain, na save, way back mga around 29 years ago. Yung kanyang katawan ay punong-puno po ng parang ketong. Pero hindi po ketong. Para siyang puting-puti talaga yung kanyang katawan, puting-puti. Para bang, anong klaseng sakit yun? Hindi naman psoriasis, hindi. Basta puting-puti, parang namumuti. Talagang Makati. Nung dumating siya dito, maminamahal, tinanggap ang ating mahal na Panginoon, kanyang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanyang buhay, nagpabautismo siya sa tubig, sa pangalan ni Jesus. Inalam niya ang kalooban ng mahal na Panginoon. Nung malaman niya ang kalooban ng mahal na Panginoon, sa pag-aayuno, nag-ayuno siya na nag-ayuno, maminamahal. Mula nung nasave siya hanggang ngayon, yun ang trabaho niya, nag-ayuno siya na nag-ayuno. Alam niyo po, maminamahal, yung kanyang namumuti na katawan, na hindi na malaman nangangati, nagulat siya. Pagkatapos siya mag-ayuno,
bumalik yung kanyang yung kutis ng kanyang katawan na parang batang kasisilang lamang. Ganun kabuti ang ating mahal na Panginoon. Mayroon kang karamdaman na talagang wala ng lunas. Talagang makikita mo na nangangati ka na. Nandiyan na minamahal yung para bagang wala ka ng pag-asa. Subukan mo mag-ayuno. Subukan mo mag-abstain from eating food. At pwede ka namang uminom ng tubig kung hindi na kaya. Mag-fasting ka. Habang nagpa-fasting ka, kagaya ng ginawa nating beloved Sister Norma, maminamahal, purihin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon, hallelujah, senior citizen na siya. Mula nung maligtas, 29 years ago, malinis na malinis ang katawan, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Bakit mo minamahal? Dahil sinabi ng Juan 14, talatang 7. Kindly, pakibasa ang talata. Praise the Lord. At saka natin balikan itong ating... Amen. Dito po sa aklat ng Juan, ang kabanatay 14, ang talatay 7. Kung ako'y mga kilala ninyo at mga kikilala ninyo ang aking Ama, buhat ngayon siya'y inyong mga kilala at siya'y inyong nakita. Amen. 15:7 po. 15:7 ng Juan. Amen. Dito po sa aklat ng Juan, ang kabanatay 15, ang talatay 7. Kung kayo'y magsipanatili sa akin at ang mga salita ko'y magsipanatili sa inyo, ay hingin ninyo ang anumang inyong ibigin at gagawin ko sa inyo. Tingnan niyo po. Kung tayo daw ay manatili sa ating mahal na Panginoon, manatili. Hingiin natin ang gusto natin. Walang aayawan ng ating mahal na Panginoon as soon as nakakabuti sa iyo. Nakakabuti sa atin. Ano mang kahilingan natin, pakikinggan yan ng ating mahal na Panginoon. Baka gusto mo naman kasi ng magiging milyonaryo ka na kagad. At ikaw ay talagang yayaman, makabili ka na kung ano-ano. Iwanan mo naman ang iyong kaligtasan. Hindi talaga ibibigay ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Gusto mo talagang maabot ka agad ang langit. Kahit hindi pa kaya. Dahil kung maabot na natin ang langit, rapture na. Ay hindi pa talaga. Pinipilit mo. Antayin mo. Ang sabi dito, maminamahal, sa ating binasang talata, habang tayo ay narito, mag-antay tayo sa tamang panahon, may right time na tutugon ang ating malapit sa ating mga pangailangan. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Pang-anim, maminamahal, sinabi rito, walang kasamaang mangyayari sa iyo. Sa anumang salot ay nalalapit sa iyong tulda. Tingnan niyo po, pati pala salot. Kung ikaw ay manatili, kaya nga naman nagtataka ako. Nagtatanong yung ating minamahal na kapatiran sa dako ng Umingan. Dahil medyo kulang tayo ng mga manggagawa, ilan lang nakakasama nila sa pamimigay ng mga leaflets at halos close na ang pamimigay. Kahabagan naman ng malapay, may 15 kaluluwa ang di ay dagdag at nabautismuhan sa ating banal na gawain sa dako po dyan. Alam niyo po, minamahal, hallelujah. Ang sabi ko, hindi ba ninyo alam na kapag ikaw ay Kristiyano na nakatanggap sa ating balapan, kasama na natin, tayo na po yung mga kamanggagawa na ng ating Panginoon. Tinanong ko sila, sino nakakaalam nung ipinangaral ang patungkol sa lahat ng mga Kristiyano na nakapaglilingkod na sa ating Panginoon. Sila na kamanggagawa ng ating Panginoon. Pinagtaas ko kanilang kamay, nagtaas sila ng kamay. Alam pala nila, alam pala natin, maminamahal. Dahil sinabi yan ng man of God, sinabi yan ng ating pastor, darating ang araw, ang buong bansa ng Pilipinas, kapag ma-convert ito na magiging Kristiyano, lahat mabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesucristo. Hallelujah! Lahat tayo ay magiging manggagawa. Kung ikukumpara mo ang Pilipinas, tuldok lang sa buong mundo. Atin pang pangangaralan ang buong mundo. Katunayan ngayon, 48 countries pa lang ang ating naabot. Ilang continent, ilang country, ilang bansa ang pwede pa natin napupuntahan. Yang napakalaking lupain ng China na yan, maminamahal. Mayroong italaga dyan na mga mangangaral. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, wala daw salot na darating sa iyo. Iingatan ka. Natatakot tayo, maminamahal. Magigera na. Dahil grabe ang mga provocation nangyari ngayon dyan sa West Philippine Sea. Amen? Amen? Habang nandito pa ang mga Kristiyano, habang marunong pa tayong magpuri, makapanalangin pa tayo, praise the Lord, ipanalangin natin magkaroon ng kapayapaan at walang giyera.
dahil hindi tayo maminamahal pupwede sa gera dahil pati ang ating kalayaan maminamahal ay masasakal. Hindi tayo makapagpupuri ng maayos dahil takot na tayo sa mga bomba. Kukontrolin yan ng ating mahal na Panginoon habang may nananalangin pa. Habang nandito ka pa sa kanlungan ng ating mahal na Panginoon. Itong 12 na ito na ating binabasa ay makamtan pa natin lahat. Iingatan tayo. At bago magkagera, bago yung katatakutan nila ng Third World War, rapture will take place para tayo may makapagpahinga na. Kukunin na tayong ng ating mahal na Panginoon sa kanyang muling pagbabalik. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Pang-7, ang sabi nito, sapagkat siya'y magbibili ng kanyang mga anghel tungkol sa iyo upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Ngayon, matatakot ka pa? May mga anghel pala. Isang araw, nag-overnight kami sa Novaliches. Sabi natin, beloved Brother Boy Garcia, mga beloved co-preacher, mahal na Panginoon, totoo bang may anghel? Overnight, nag-overnight kami. May narinig siyang pagaspas, maminamahal. Doon sa ating bubong, may narinig siya. Binuksan ang kanyang third eye. Nakita niya, maminamahal, pakpak pa lang ng anghel. Kasing laki na po ng ating bahay-sambahan sa pastoral, sa Villaronit, Rolling Hills. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Isang pakpak lang, maminamahal. Pakpak pa lang. Nakita niya, grabe laki ng anghel. Grabe pala ang anghel. Nagbabantay pala sa atin. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Provision yan na ibinigay sa iyo, ibinigay sa atin. Magpatamad-tamad ka na pumuri sa mahal na Panginoon. Pumunta rito sa Miyerkules, Biyernes at Linggo. Magpatamad-tamad tayo sa pagpupuri. Pagising mo sa umaga, pasalamatan mo ang mahal na Panginoon, yung mga anghel sa iyo nagbabantay sa gabi. Hallelujah, maaga kang umaahon patungo sa iyong trabaho, naghahanap buhay ka, iniingatan ka ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Grabing disgrasya ngayon. Tutugunin ng North, tugunin ng South, tugunin ng East, West. Grabe. Mga magkarambula, 5 sasakyan, ang daming patay. At ang pinaka-latest ngayon talaga, imposibleng mangyari. Grabe. Hindi lang Dubai. Pati yung mga kasama na natin dyan sa Middle East, maminamahal, na hindi inuulan, ngayon binabaha na. Ganyan. Wala nang proteksyon ng tao. Sabi nga sa pag-aaral, maminamahal, habang aking nasulyapan, yung tatlong napakalaking dam na ginawa ng China, na nawalan daw ng balanse ang earth dahil sa sobrang hindi na po, kinontrol ang tubig. Pinagkaisa, may 3 dam na ginawa para hindi na sila mamumroblema sa kanilang enerhiya. Dahil source of electricity, ang ginawa nilang napakalaking 3 dam. Kaya wala na daw sa tamang ikot ang ating mundo. Ano man ang natuklasan ng mga sinsya, ng mga dalubhasa, maminamahal. Hallelujah. Ikaw ay Kristiyano. Ako ay Kristiyano. Tayo mga mananampalataya ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nandito tayo sa katotohanan. Panghawakan natin itong ating natutunan. Panghawakan natin itong ating pinag-aralan. Hindi tayo pababayaan ng ating mahal na Panginoon. May provision ang Diyos sa iyo. May provision ang Diyos sa atin. Patnubayan, gabayan, ingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Imagine, 10,000 mamamatay sa kanan, 1,000 sa kaliwa. Sa harapan may mga banggaan. Grabing kinatatakutan. Hallelujah! Ang mundong ating ginagalawan. Ngunit ikaw na Kristiyano, nakakatulog kang payapa katulad ng batang kasisilang lamang. Bakit? Nandyan ka sa kanlungan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Iyong iayapakan ang mga leon at ang ulupong. Ang batang leon at ang ahas ay uyurakan mo ng iyong mga paa. Grabe. No wonder, Sister Maura, maminamahal, Diakonisa, na save dyan sa Tarlac. Nagtatanim ng palay, madaling araw, naglalakad sa kanyang pilapil, doon sa pilapil na kanyang bukirin, mayroon siyang nasipa na kubra, yung pala kinagat na yung kanyang paa. Kinagat na ang paa ng kubra.
Sumigaw lang siya, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise. Sinipa-sipa niya. Nagulat siya, ang kobra namatay. Nung tininan niya yung kanyang paa, naiwan yung dalawang kagat ng kobra sa kanyang paa, hindi bumaon. Ang dugo, maminamahal, na nakita na sa kanyang paa, dugo ng ngipin ng kobra na natanggal sa kobra. Ano lang ginawa? Hallelujah, praise the Lord! Hindi ka marunong hallelujah, praise the Lord? Samantalang hallelujah, praise the Lord, mga makapangyarihang salita ng ating mahal na Panginoon. Amen? Madisgrasya ka na lang. Hallelujah, praise the Lord! Yung ating kapatid, madadaganan na sila. Diyan sa Baguio, pababa. Madadaganan na, may landslide. Anong sinabi natin mga kapatid? Siya lang ang Kristiyano maminamahal. Hallelujah, tumawag siya sa ating malapit, patawarin mo ako, ingatan mo kami. Pag didiretso sila maminamahal, matatabunan sila. Pag atras sila, may kurinting live. Grabe ang sabi niya maminamahal. Hallelujah, dumalangin lang ako. Pati yung kanyang mga kaklase na hindi Kristiyano, nag-hallelujah, praise the Lord na rin. Silang lahat, pati yung driver, nag-hallelujah, praise the Lord na. Nung mag-hallelujah, praise the Lord, iniligtas sila. Ang sabi ng ang ating mahal na kapatid, ang kanilang jeep na sinasakyan, standstill, nandoon sa lugar na kanyang kinalagyan, talagang wala man lang, hallelujah, dumaan, ano-ano pa mang mga slide, mga tubig, iniingatan sila ng ating mahal na Panginoon. See? Kaya, grabe ang probisyon ng mahal na Panginoon na ibibigay sa atin. Saan ka? Kaya mag-isip ka. Hindi lang yan, mahabang buhay. Dito sa huling pangalawa, ang sabi rito, sa 14, 15 at 16, sapagkat kanyang ililagak ang kanyang pag-ibig sa akin, kaya't iniligtas ko siya. Aking ilalagay siya sa mataas, sapagkat kanyang nalalaman ang pangalan ko. Siya'y tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ako'y sasaka niya sa kabagabagan, aking ililigtas siya at parangalan siya, aking bubusugin siya ng mahabang buhay at ipapakita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung iisipin mo, maitumbas ba yung kunting paghihirap natin ngayon sa ipinangako ng mahal na Panginoon na provision sa iyo? Amen? Amen? Mayroon ba tayong maigaganti sa ating mahal na Panginoon sa kanyang talagang walang hanggang pagpapasakit doon sa krus ng Kalbaryo? Wala tayong maigaganti sa ating mahal na Panginoon. Grabing mga pagpapalang ito. Hallelujah! Purihin ang ating mahal na Panginoon. John chapter 14 verse 1 up to 3. Mga huling talata, kindly. Mga huling 3 talata, kindly. John chapter 14, verse 1 up to 3. Amen. Dito po sa Aklat ng Juan, ang Kabanatay 14, ang talatay 1 hanggang 3. Huwag magulumihanan ang inyong puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos. Magsisampalataya naman kayo sa akin. Sa bahay ng aking Ama ay maraming tahanan. Kung di gayon, ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat akong pumaroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. At kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili, upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumoon. Amen. 2 Corinthians chapter 5, verse 10. Alam niyo, maminamahal, Diyos ang nangako. 2,000 years, 3,000 years ago, pagkatapos may pako ang malapit sa krus ng Kalbaryo, umakyat siya, iniwanan ng mga apostol, hanggang sa atin ngayon. Ang sabi na siya, magbabalik na. Dahil kaya pa siya umalis para ipaghanda tayo ng ating kalalagyan. Tahanan, langit na tahanan, ang langit na punong-puno ng diamante, ang iyong apakan ay ginto. Grabe, maminamahal, bababa, dahil itong mundong ito'y mapupugnaw, magiging impyerno ito. Bababa ang bagong langit, bagong Jerusalem, yun, dala kasama tayo. Hallelujah at manatili. 1,000 years, purihin ang ating mahal na Panginoon. Pag-ibasa yung aking binasang talata. 2 Corinthians chapter 5, verse 10. Amen. Ganito pong sinasabi,
Sapagkat tayong lahat ay kinakailangang mahayag sa harapan ng hukuman ng Kristo upang tumanggap ang bawat isa sa mga bagay na ginawa sa pamamagitan ng katawan, ayon sa ginawa niya, maging mabuti o masama. Amen. We must all appear in the judgment seat of Christ. May pinaghanda siyang ating tahanan, pero tayo ay harap sa ating mahal na Panginoon. Saan ngayon? Ilulugar ang ating katuwiran. Ang tatay ko, ang nanay ko, ang kuya ko, ang ate ko, mainit na naglilingkod sa malapan. Kaya sigurado ko sa langit. Pagdating doon, maminamahal, alam ng Diyos ang iyong mga pinagagawa. Dahil makikita, you must all appear in the judgment seat of Christ. Makikita ngayon, maminamahal ang ating mga pinagagawa. At hindi ka maliligtas ng nanay at tatay mo, kapatid mo, kuya mo, maiinit sa pamilya mo, di ka maliligtas. Kinakailangan, sabi ni Pablo, 2:12 ng Pilipos, ipagtrabaho ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig. Kung gusto mong matiyak ang langit para magmana ka ng buhay na walang hanggan, kinakailangan ipagtrabaho. Hindi mo ipinagtrabaho yan para ka maligtas, kundi para mapatunayan na karapat-dapat ka na tumanggap ng pagpapala. Nandiyan na yung mga provision ating pinag-aaralan. Ayaw mo pang makumbinsi? Last verse. Ezekiel chapter 14, verses 12 to 14. Ano pang katuwiran mo? Ano pang katuwiran natin? Kindly, itatak sa ating puso, sa ating isipan, itong huling versikulong ito. Kindly, praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Ezekiel, ang kabanatay 14, ang talatay 12 hanggang 14. At ang salita ng Panginoon ay dumating sa akin na nagsasabi, Anak ng tao, pagka ang isang lupain ay nagkasala laban sa akin ng pagsalangsang at aking iniunat ang aking kamay roon at aking binali ang tungkod ng tinapay niyaon at nagsugo ako ng kagutom doon at aking inhiwalay roon ang tao at hayop, bagaman ang tatlong lalaking ito na si Noe, si Daniel at si Job ay nangandoon, ang kanila lamang ililigtas ay ang kanilang sariling mga kaluluwa sa pamamagitan ng kanilang katuwiran, sabi ng Panginoong Diyos. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Mayroon pa po ba tayong ikakatuwiran? Dumating ang salot, ang mga problema, mga suliranin, kung wala ka dito sa kanlungan, wala ka dito sa sinabi ng Psalms 92, verse 1 up to 2, maminamahal. Wala ka rito, nahiwalay ka, nawala ka, nanlamig ka, nanlupaypay ka, nag-backslide ka. Amen. Ang sabi rito, buhay ang Diyos. Si Noe, si Daniel, si Job, ang sabi rito, wala silang maililigtas na kasambahay nila, pati asawa nila. Amen. Ang sabi nila, ang kanila lamang maililigtas ay ang kanilang sarili. Dahil sa kanilang katuwiran na ginagawa. Kaya hanapin mo ang katuwiran ng ating mahal na Panginoon. Anong katuwiran ng ating mahal na Panginoon? 3 times a week, sumamba ka rito, magtapat ka, mamuhay ka na may kabanalan. Hallelujah! Magdala ka ng mga bunga sa paanan ng ating mahal na Panginoon upang ang iyong mga kasalanang nagawa, mapatawad ng ating Diyos. At manatili ka. Dahil ang mga probisyong ito, matatanggap mo lamang kung karapat-dapat ka na. Kung ikaw ay karapat-dapat. Lahat ng mga pinaghimalaan ng ating mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpalang, pinalusog, pinagaling sa kanilang karamdaman, magsabi ng praise the Lord! Kung totoo yan, maminamahal, nang dahil sa ating katuwiran, doon tayo husgahan ng ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! Kaya ang kaligtasan ay nasa ating mga kamay. Kaya ang sabi ng ating minamahal, ginagalang na pastor, nakita niyo po, kahit ganyang kalagayan ng ating dearly beloved pastor, nagpatuloy siya. Ipinagtrabaho hanggang ngayon. Hindi lamang nananalangin nung kalusugan at kalakasan niya. Hindi lamang nag-aayuno ang kanyang buong buhay. Tingnan niyo po kung sinong nagtatamasa. Ang kanyang butihing mga anak, mga manugang, nagtatamasa na. Kaming mga nauna na talagang nagtitiis, nagsisikap, nabagampanan ang aming mga tungkulin. Huwag kayong mainggit dahil bago namin dinanas ang mga pagpapalang mayroon kami ngayon. Amin itong pinaghirapan.
Talagang grabe ang aming mga pagsasakripisyo bago kami nadala, nagamit sa ganitong kalawak na gawain, pagliligtas ng mga kaluluwa, at hanggang ngayon nananatili pa rin. Kaya nga yung ating mga beloved elders, nakakatuwa, at yung mga awit at yung mga manunugtog, nakita nila. Sabi nila, sinong may pasanin? Alas 3 ng madaling araw, mayroon ang kakalansing ng instrumento diyan, may hahawak na sa mikropono para manalangin. Dahil ang ilan sa inyo ay hindi na makapanalangin, pero mayroong nananalangin sa inyo ng mga manggagawa hanggang ngayon, araw at gabi, bago kayo lulusong sa inyong araw-araw na ginagawa. Protektado kayo ng ating mahal na Panginoon. Iingatan kayo palagi ng ating mahal na Panginoon. Kaya huwag tayong magkulang, huwag tayong magkamali. Itong lugar na ating kinalalagyan, igalang at pahalagahan. Manatili ka hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Tayo po lang tayong tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to our is Jesus. Hallelujah. Laging magtiwala sa Panginoon, sa Kanya iasa ang bukas at ngayon. Lagi siyang kasama sa bawat panahon, sa hirap at ginhawa. Siya'y naroon. Pag-aalinlangan sa puso ay taglay. Kahit kadiliman, ang takot ay tunay. Sa Kanyang liwanag, tayo'y gabayan at do'y panatag sa Kanyang kamay. Ayon sa ating Panginoon, may bigati sa mundo ngayon. Ngunit tayo'y mangamba dahil sa tagumpay niya. Tagumpay niya. Laging magtiwala sa Panginoon, sa Kanya iasa ang bukas at ngayon. Lagi siyang kasama sa bawat panahon, sa hirap at ginawa. Siya'y naroon. Laging magtiwala sa Panginoon, sa Kanya iasa ang bukas at ngayon. Lagi siyang kasama sa bawat panahon, sa hirap at ginhawa. Siya'y naroon. Pag-aalinlangan sa puso ay taglay, at kahit kadiliman, ang takot ay tunay. Sa Kanyang liwanag, tayo'y gabayan at do'y manatag sa Kanyang kamay. Uli natin man pa Jesus maminamahal. Mayroon ba tayong ipagmamalaki sa ating mga sarili sa mahal na Panginoon ngayon?
Sa Kanya lamang kahabagan. Kaya tayo nakatayo, nananatili. Ang mga probisyon na ito, maminamahal, ay kulang pa para sa iyo. Humingi ka pa kung gusto mo. Ang aking ipinagbibilin sa inyo, huwag kayong humiwalay. Manatili kayo. Manatili tayo. Magpatuloy tayo. Wala tayong patutunguhan pang iba, maminamahal. Kung nakaramdam ka ng panlalamig, panlulupaypay, nakaramdam kang umaatras ka, umaayaw ka na, isipin mo gaano kainit ang ating ngayong kinalalagyang mundo. Nakakapaso na. Ibang lugar sa atin, maminamahal, yung kanilang mga lupain, lumiliyab na. Pinapakita talaga, lumiliyab yung lupa sa ilalim ng lupa. Nagpapatunay ng impyerno talaga ang mangyari sa mundong ating ginagalawan. Hindi ka natatakot. Manlalamig ka pa rin, malupaypay ka pa rin, manatili tayo. Pag sumikapan nating manatili, ibalik ang ating unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Manatili kayo. Huwag kayong manlamig, huwag kayong manlupaypay. Ipagtrabaho natin ang ating makaligtasan hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon, hanggang sa pagtunog ng trumpeta. Isang tiyak na bagay, maminamahal. Ang makakarinig ay yung nandito lamang tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Hindi mo alam kailan magbabalik ang malapayan, maring sa umaga, madaling araw, sa hating gabi, sa hapon, sa gabi, sa araw. Kaya kung ipinagtrabaho mo yung kaligtasan, tumulad tayo sa mga kapatid natin na hanggang ngayon narito at kasama pa rin natin dahil alam nila wala na tayong patutunguhan pang iba. Kayang ibigay ang lahat ng mga probisyong ito ng ating mahal na Panginoon sa iyo, sa akin at sa ating lahat. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon, ipanatili natin ang ating ningas na paglilingkod sa ating Diyos na buhay. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa hapong ito, tayo dumalangin, dakilat mapagpala namin Diyos, Ama namin sa langit, amin napakabait, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ramdam na namin malapain mga paalala sa mundong aming ginagalawan. Hindi na pangkaraniwan ang init na aming nararanasan. Kaya tulungan mong iyong mga anak na narito, nakapakinig pa ng boses na ito. Na aming maangkin lamang ang probisyong ito, na aming pangaral, aming napag-aralan, kung kami manatili sa iyong kami dito sa loob ng iyong banal na iglesia. Kaya tulungan mo yung mga anak na narito. Wala nang makahilulagpos. Wala nang makawala. Panghawakan mong matibay nilang pananampalataya. Tulungan mo sila, mahal na Panginoon. Halis sa kanilang mga taglay na mga kahinaan. Tulungan mo ang bawat isa sa amin na kami ay makapagtrabaho ng aming mga kaligtasan na may takot at panginginig hanggang sa iyong pagbabalik. Dahil angkinin namin ang iyong mga pangako. Lahat ng mga probisyong ito, mahal na Panginoon, ay aming inaangkin na aming makamtan. Pawiin mo ang mga panlulupaypay, mga panlalamig. Pawiin mo, hallelujah, kahinaan ng aming mga buhay na hindi namin, hallelujah, mapaglabanan. Tulungan mo kami. Dagdagan mo ang aming pananampalataya. Dagdagan mo ang aming pagtitiis. Tulungan mong aming maramdaman palagi ang iyong Santong Espiritu na siyang magpapalakas sa amin sa pangkalahatang panalangin aming dearly beloved Pastor Evangelist Wildis Radalmeda. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, aming inaangkin ang katugunan namin madalangin. Kau Satanas na demonyo, aming kang winawasak tinatalian, ipatoy makanang kamay sa inyong mga ulo, maminamahal. Sa parte ng karamdaman ng kaliwa, banggitin ang sakit sa puso, high blood, diabetes, cancer. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, COVID-19, pandalamig, panulupaypay. Hallelujah, ubos, ipon, lagnat sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, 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 pagkahilo. Hallelujah, lahat ng mga bato. Hallelujah, bato sa abdo. Hallelujah, bato, hallelujah, sa mga UTI sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, demons of incurable sicknesses, diseases, doubts and unbelief, kasaut, kasaut, kasaut. Di ba yung kahirapan? Kasaut, kasaut, in the mighty name of Jesus. Complete healing and deliverance, I pray right now. In Jesus' name. In Jesus' name. I'm healed. We're healed. Be blessed. Be spiritually blessed.
In Jesus' name, lupos, hallelujah, pagkabulag, hallelujah, pagkapilay, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, hallelujah, guiter sa pangalan ni Jesus, cast out in Jesus' name. Complete healing and deliverance, I pray, in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, iwagayway ang inyong mga kamay, huwag mahiya, maminamahal, iwagayway ang inyong mga kamay, say hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, purihin ang ating Diyos na buhay, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Tumalon tayo na 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. At huwag mag-alinlangan, amen. Magpapasalamat ka, tanggapin ang lahat ng kahilingan mo, amen. Nabasa natin sa banal na aklat na salita ng Diyos, hallelujah. John chapter 15 verse 7, ask what you wish and it shall be done unto you, amen. Lahat ay ating kamtin sa pangalan ni Jesus. Tumalon, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Worthy to be praised forever and ever. Hallelujah, praise the Lord. Sa ating minamahal mga kapatid, kung narito na, narito pa, ating mga bisita, atin muna silang patanggapin. Kung nariyan pa po sila, at alam ko na bautismuhan at sila maminamahal. There are 4 requirements of the gospel sa ating mga beloved visitors. Sa webcast, sa YouTube, 4 na reglamento ng kaligtasan. First po ay pananampalataya. Sabi ng Hebrew, chapter 11, verse 1 and 6, without faith, it is impossible to please God. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Pero iyong pinaniwalaan, may pananampalataya ka ng iyong pagkabulag sa katotohanan, mamulat ka sa katotohanan. Amen? Gagawin yan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. So kailangan natin ng pananampalataya. Pangalawa, ay kinakailangan natin magsisi. Repentance. Dahil kung walang pagsisisi, hindi tayo karapat-dapat magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kailangan natin ng pagsisisi. Ang sabi ng Acts chapter 2 verse 38, magsisi sa mga kasalanan, magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo upang mapatawad ang iyong kasalanan. Yun po yung pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kapag nariyan na ang tatlo na yan, pananampalataya, pagsisisi, at bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, ang pang-apat, Diyos na po ang gagawa. Kaya yan ang kailangan natin. Habang nakatayo yung ating mga kapatid, maminamahal, ipikit ang mata, itaas ang inyong dalawang kamay. Hallelujah, sumunod kayo sa panalangin aking babanggitin. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Jesus, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan. Ako'y naniniwala, ako'y sumampalataya. Alam ko, ako'y makasalanan. Kaya narito ako, nagsisisi sa aking mga kasalanan. Sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Jesus, baguhin mo po ako, gayon pong tunay na Kristiyano sa gawa't katotohanan. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, ngayon at magpakailanman. Yes, my dear Heavenly Father, ang lahat ng mga tumatanggap sa iyo sa webcast na nanonood sa YouTube at Facebook, aming minamahal na kapatid na narito sa aming crowd, kahabagan mo sila, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan, kami silang tunay na Kristiyano sa gawa't katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, tulungan mo silang magbago, iparamdam mo sa kanila ang iyong napakatamis na presensya at pagpalain mo sila sa po na kalamamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. And amen. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. At habang tayo po ay magpatuloy, at we love you so much, but our dear Jesus loves us more and more abundantly. At pagpalain po tayo natin mahal. Huwag mag-absent, ipagpatrabaho ang ating mga kaligtasan. Ito po, ating beloved Brother Alvin para sa ating Holy Supper. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubonyer. Amen. At habang ipinamamahagi po mga minamahal, amen, ang katas ng ubas at ang tinapay, tayo po'y umawit sa ating pong pinakamamalapit. Patawad po, Panginoon, patawad po sa lahat ng kasalanan nagawa ko sa iyo. O Kristo, patawad po. Kristo, patawad po.
gawain kong mapapahirap, sa gawain kong mapapintat, sa gawain kong mapagkutya, mapanghusga sa aking kapwa, sa gawain kong makasarili, sa gawain kong mapagkunwari. Panginoon, Panginoon, patawad ko. Panginoon, patawad ko. Panginoon, patawad ko. Panginoon, patawad ko sa lahat ng kasalanan nagawa ko sa iyo. O Kristo, patawad ko. Kristo, patawad ko. Kristo, patawad ko sa lahat ng pagkukulang ko sa iyo. Sa puso kong di marunong magmahal, sa puso kong di marunong magpatawad, sa puso kong walang iniisip, kundi pagsarili na pagkanalaman. Sa puso kong di marunong magbigay, sa puso kong di marunong maawa. Kristo, Kristo, patawad ko. Sa gawain kong mapagpanira, sa gawain kong mapagpintan, sa gawain kong mapagkutya, mapanghusga sa aking kapwa, sa gawain kong makasarili, sa gawain kong mapagkuwari. Panginoon, patawad mo. Kristo, Kristo, patawad mo. Purihin po ang ating mong pinakamamahalap na Jesus. Ang layunin po, mga minamahal, kung bakit tayo nagdaraos ng banal na hapunan minsan sa isang buwan ay upang alalahanin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Alalahanin ang kadakilaan ng kanyang pag-ibig. Yung provision na ating natanggap, mga minamahal. Dahil sa sakripisyo ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Yung ating napag-aralan, lahat yan ating nakamtan, mga minamahal. Kahit sabi ng banal na kasulatan, Hebreo 12:2, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang ilalagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus, naniwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kananluklukan ng Diyos. Bago natin nakamtan, mga minamahal, ang mga provision, pinako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Grabing hirap ang dinanas ng ating pong pinakamamalapit Jesus. Ibinigay ang kanyang buhay. Sinasabi na aklat ng Isaiah 53, mga minamahal, 3 hanggang 5. Siya'y hinamak at itinakwil ng mga tao,
isang taong sa kapanglawan at bihasa sa karamdaman at gaya ng pinagkublihan ng kanilang mukha, gaya ng isa sa pinagkublihan ng kanilang mukha ng mga tao na siya'y hinamak at hindi natin hinalagan siya. Tunay na kanyang dinala ang ating mga karamdaman at dinala ang ating mga kapanglawan. Gayon may ating pinalagay siya na hinampas, sinaktan ng Diyos at dinalamhati. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang. Siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa na tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya, at sa pamamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Kaya tayo nagkitabagmana ng buhay na walang hanggan. Dahil yan sa pag-ibig sa bawat isa sa atin ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Sino tayo mga minamahal? Sino tayo upang ibigin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Ay basahan lamang, mga minamahal. Subalit, lubos na inibig ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Napakalaga, mga minamahal, ng ating pong pagsalo-salo, mga minamahal. Ito po ay banal. Kaya tiyakin natin, mga minamahal, sa ating mga sarili na tayo karapat-dapat sumalo sa banal na hapunan, mga minamahal. Kung meron tayong mga pagkakasala, mga lihim na kasalanan, humingi tayo ng tawad sa ating dakilang Diyos. Magsumamo tayo, mga minamahal. Meron tayong kagalit, meron tayong kaaway, merong umapi sa atin, mga minamahal. Matuto tayong magpatawad. Matuto rin tayong humingi ng tawad, mga minamahal. Sa mga nabautismuan na po sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus, pwede na po tayong sumalo. Subalit doon po sa mga baguhan, mga minamahal, na hindi pa handa magpabautismo, hindi pa po kayo pwedeng sumalo, mga minamahal. Subalit, kapag napagdesisyonan nyo na po, mga minamahal, pagkatapos ng gawain ng ating dakilang Diyos, magpabautismo, pwede na po kayo sumalo, mga minamahal. Sinasabi na aklat ng unang Korinto, Kabanata 11, sa talata po, mga minamahal, ay 26. Sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inuman ninyo ang saro, ay inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon nang di nararapat, ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Datapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Mga minamahal, tiyakin po natin, mga minamahal, umingit tayo ng tawad, mga minamahal, upang tayo maging karapat-dapat sumalo sa banal na hapunan ating dakilang Diyos. At bago tayo magsagawa, mga minamahal, tayo mo yung mga nalangin sa ating dakilang Diyos. Sama-sama po tayo dumulog sa trono ng biyaya. Kung dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na magapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Willie Stradalmena. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya din sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Pagtsalangsang yung banal na kalooban sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dumumagos sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo kaming karapat-dapat, sumalo sa iyong banal na hapunan, malapinoon. Sa pangkalatang dalangin, Pastor Willie Estrada Almeida. In Jesus' mighty name, mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, sa kabanata po ay 11. Sa talata po ay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Isubo po natin sabay-sabay ang tinapay, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah.
hawakan po natin ang saro. At gayon din naman, hinawakan ng saro pagkatapos na makahapon, na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo'y magsisinom sa pag-aalaala sa akin. Inumin po natin ng sabay-sabay, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matubos. Yan ang katawang pinayubay at ang dugong tumigis para sa ating kaligtasan. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matubos. Yan ang katawang pinayubay at ang dugong lumigis para sa ating kaligtasan. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Para sa ating kaligtasan. Hallelujah, Jesus Christ. Thank you so much, dear Jesus. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos, sa dakilang pagkakataon, mga minamahal. Amen. Pribileyo na patuloy niyang pinagkakaloob sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. Atin pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin minsan ang pang ating malapay noon. Palagpak na pinagpala sa hapong ito. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal noon. God bless sa ating beloved elders sa pagkanta po ating pong Holy Supper. Salamat sa ating malapay noon. Ang pinakapataas sa pupuri, pagluluwalhati, pagsamba ay laging para lamang sa ating malapay ng Jesus. Amen. Siyang kapuri-puri mga minamahal at dobleng paghalang po batin sa magandang hapon sa ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeda at lagi po natin inaalala mo ba turun lang sa aral tipong minamahal ginagalang na sa Pastor Lina C. Almeda sa po mga beloved children sa ating pong minamahal na magagawa sa takong ito sa ating pong minamahal elders sa ating pong kasama isang palang hapon na po sa ating lahat at again sa inyong mga minamahal kapatiran. Amen. At tayo mga minamahal ay bago dumako sa ating pong mga announcement po mga minamahal ay dito po muna tayo sa pagkakaloob ng ating pong monthly blood offering mga minamahal. Amen. Lahat muna ng nagagalag sa bahaging ito pagkaloob ng ating pong monthly blood offering, pumalakpak sa ating malapay noon. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Amen. Mga minamahal, atin po talagang inaalala sa araw na ito mga minamahal na mayroong Diyos na nagmamahal sa ating mga minamahal na nagkatawang tao na bayubay sa krus ng Kalbaryo upang tayo po mga minamahal sa araw na ito ay may pag-usapan na kagalingan ng karamdaman, pagbabago ng buhay, kapayapaan, pananampalatay, gisalat, kaligtasan at buhay na walang gan. Amen. Dahil tayo po mga minamahal ay pinatawad sa ating mga kasalanan dahil sa ating kordero mo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bilang pagpapakita mo minamahal ng ating pong pasasalamat mga minamahal ay siyempre
hindi po natin dapat makalimutan ang bahagi ito, mga minamahal, ating pong monthly blood offering. Ano ba ang kahalagaan nito, mga minamahal? Sa totoo lang, mga minamahal, nung araw, sabi rito sa Numbers 28, ang talatay 11, talon sa 15 po, mga minamahal, ang sabi rito, at sa mga pasimulan ng inyong mga buwan ay maghandog kayo ng handog na susunugin sa Panginoon. 2 guyang toro at 1 tupang lalaki, 7 korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan. Amen? At sabi rito, mga minamahal, at 1 kambing na lalaki na pinakandog sa Panginoon dahil sa kasalanan. Ihandog ito bukod pa sa palaging handog na susunugin at sa inuming handog niyaon. Mga minamahal, lagi po natin, mga minamahal, narinig ito, mga minamahal, sa tuwing sumasapi ating pong Holy Supper, na noong araw, mga minamahal, nang wala pa ang ating Savior, hindi pa nagkatawang tao, ang ating mahal pa Yesu Kristo, kapag nagkasala ang isang bayan, partikular na ang bayang Israel, mga minamahal, ay hindi sila pwede, mga minamahal, na papasok sa dambana ng mahal Panginoon at sila ang manalangin para mapatawad ang kanilang sarili. Mayroong mga minamahal na nakatalaga lamang na mananalangin para sa kanila at hindi lang yun. Kinakailangan nilang dalhin ang mga ito bilang handog sa ikapapatawad ng kanilang kasalanan. Itong ating binanggit, mga minamahal, na tulad ng 2 toro, mga minamahal, 7 kordero, mga minamahal, at talagang pati kambing, mga minamahal, nariyan po, mga minamahal. Sa ating panahon, mga minamahal, napakapalad natin, amen? Ipikit mo lamang ang iyong mata, itaas ang iyong kamay, manalangin tayo sa pangalan ating mahal na Panginoon, na dalangin ating mahal pastor, pinatatawad na tayo ng ating mahal na Panginoon, amen? Nagkakaroon ng katugunan sa ating dalangin, inililigtas tayo ng mahal na Panginoon sa tiyang nakapamakan, pinagagaling ating karamdaman, binibigyan tayo ng tunay na kapayapaan, pag-asa, pag-ibig, pananampalataya sa ating mahal na Panginoon. At dahil dyan, mga minamahal, marapat lamang na ating pasalamatan ng ating mahal na Panginoon sa pagkaloob ng ating monthly blood offering na hindi na, mga minamahal, gaya noon, na kinakailangan pa nating hanapin ang mga hayop na ito, mga minamahal, para lang mapatawad na ating kasalanan. Kundi, mga minamahal, napakasimple lang. Tayo, mga minamahal, pag nandiyan yung offering cloth, mga minamahal, nakangiti ang mga Kristiyano, mga minamahal, maghulog, mga minamahal, ibigay ang kanilang monthly blood offering, mga minamahal, yan ay tanda ng pasasalamat na tayo iligtas ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, napatawad ating mga kasalanan. Mga minamahal, dito sa probinsya, mga minamahal, sa mga anak po, mga minamahal, ang isang anak po, mga minamahal, ating kasama naglilingkod sa mga Panginoon ay 30 pesos po yan, mga minamahal, ang dapat na ipagkaloob sa mga Panginoon. Kapag 3, mga minamahal, ating anak, mga minamahal, i-multiply po natin sa 30 pesos, mga minamahal, yan po ay 90 pesos. At tayo naman po, mga minamahal, na mga magulang, ang ating pong ilaw ng tahanan, ating bilab na mga minamahal ay 50 pesos po at another 50 pesos para sa ating mga tatay po, mga minamahal. Kaya yan po, mga minamahal, ay computin natin, mga minamahal, bali 100 pesos na po, mga minamahal, sa mag-asawa po, mga minamahal, sa ating mga anak po, mga minamahal, 30 pesos ang isang, mga minamahal. At yan po, mga minamahal, kapag ating inuhulog sa offering cloth, mga minamahal, amen, tuwang-tuwa ang mahal na Panginoon dahil ang kanyang mga anak, mga minamahal, hindi siya nakakalimutan na pasalamatan, mga minamahal, sa ganitong simpleng paraan, mga minamahal. Sa totoo lang, hindi natin masuglitan ang kabutihan ng mahal na Panginoon, iniyalay niya kanyang buhay para sa atin. Subalit, sa oras na tayo magkaloob sumunod, mga minamahal, tayo po'y pagpapalain lubos ng ating mahal na Panginoon, tuwang-tuwa ang ating Ama sa langit, mga minamahal. Amen? Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Siya po, mga minamahal, ang magbabalik nito ng million times, trillion times higit pa sa ating pangailangan po, mga minamahal. Amen. Kaya ihanda natin, mga minamahal, yung ating ipagkaloob na ating pong monthly blood offering po, mga minamahal. Amen. Inulit po natin 30 pesos sa isang anak po, mga minamahal, sa mag-asawa na po ay 100 pesos po, sa 50 pesos po ang isang, mga minamahal. At yan, mga minamahal, ay marapan ating ipagkaloob, mga minamahal, katanggap-tanggap sa paningin na ating mahal na Panginoon. Amen. Narito po ating pong beloved Elder Brother Rizal D. Guzman upang tayo po ay pauna sa ating pong panalangin sa ating pagkaloob ng ating pong monthly blood offering, mga minamahal. Amen.